ko ang Philippine National Police. No? Ginapandaman ko aton sino mga kapulisan. Andam kamo, maghalong kamo. Kay pananglitan gani nga ma-full battery na. No? Ma-full battery na ang battery sang remote control ni Pastor Apollo C. Kibuloy. Tigpo gid kamo tanan. Oh, di ba bumbukles. Basi na lubat ng tong iya sini nga remote control kag gagin charge niya lang bla. Tikon ma-full charge na ini ati tapos ginang Philippine National Police bagamo sini. Sa aton sini karon niya mga kabombo. Pero seriously speaking, ang apelasyon o ang pag-apilar sa PNP nga mag-surface na si Pastor Apollo C. Kibuloy agud nga matubang niya sini makaso kag impasigurado man sang kapulisan ang iya sini nga seguridad. Dugang sini nga mga balita kag impormasyon aton sini pa niya nga pagapat-paton diri sa palatuntunan na bomboanay sa auto pagkatapos ang Bombo Network News. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod ko kay isa, hindi malikawan. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Huwebes, Hulyo 4, taong 2024. Sa ating mga headlines, US missile system na unang idineploy sa Pilipinas sa alisin na raw. Laking bilang ng mga Pilipino paborian sa diplomatikong pamamaraan na pagresolba sa tensyon sa West Philippine Sea. At itong si Senator Nancy Binay pinabulaanan ang aligasyon na inupuan ng kanyang panig ang new Senate Building Project dyan sa Taguig City matapos ang mainitang balitaktakan ng mga senador, partikular na si Senator Binay at Senator Cayetano dyan sa Senado. 67 volcanic earthquake na itala sa Canlaon Volcano Island sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology. At sa ating police report, 3 magkakapatid na minor de edad patay, 2 kritikal matapos matrap sa nasunog na bahay doon sa Iloilo. Sa ating balita sa ibayong dagat, itong bansang China nanindigan sa pagkumpiska sa fishing boat ng Taiwan dahil yan sa iligal na pangingisda. At sa ating pong balitang palakasan, Paris Olympics update natin, Philippine Olympic Committee tiniyak ang maayos na kalagayan ng Philippine delegation doon sa Mets Bronze. Gilas head coach Tim Cone, tiyak na mauulit pa raw ang naging panalo kontra sa malaking team kagaya ng Latvia na number 6 sa ranking. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Nakatakdang ibalik sa Estados Unidos ang missile system na unang dinala sa Pilipinas noong buwan ng Abril ng taong kasalukuyan para sa Balikatan Joint Military Exercises. Sa isang panayam, kinumpirma ni Army spokesman Colonel Louis Di Maala na ibabalik na sa Estados Unidos ang Typhoon weapon system nito. Ang naturang missile system, mga kabombo, ay may kakayahang magpalipad ng anti-aircraft missiles na may operational range na 250 kilometers at Tomahawk land attack missiles na may operational range na 2,500 kilometers. Ang naturang missile system ay posibleng ibalik doon sa Amerika pagsapit naman ng Setyembre ng taong kasalukuyan. Umalala, ilang bansa ang bumatikos sa ginawa ng Estados Unidos na pag-deploy ng naturang missile system sa Pilipinas, kabilang na ang China at Russia.
Sa naunang pagpupulong ni Chinese Defense Minister Dong Jun at United States Defense Minister Lloyd Austin noong May 2024, inihayag ng Chinese Minister ang pagtutol sa deployment nito sa kadahilanang banta ito sa katatagan ng kapayapaan dito sa rehiyon. Una na ring ibinunyag ni Russian President Vladimir Putin ang pag-deploy ng naturang missile system sa bahagi ng Denmark bago pa man ang pagdadala dito sa Pilipinas. Samantala, malaking bilang pa rin ng mga Pilipino ang paborya na magkaroon ng diplomatikong pamamaraan sa pagresolba ng tensyon at agawan ng teritoryo sa West Philippine Sea at upang humupa na ang tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China. Ito ang naging resulta nga ng kamakailang survey na isinagawa ng Pulse Asia Survey. Sa isinagawang survey nga, lumalabas na 64% mula sa mga naging respondents nito ang nagsabing kailangan ho ng tinatawag na Code of Conduct sa West Philippine Sea. Kabilang narito ang mga bansang sumasakop at umaangkin nga sa teritoryo ng Pilipinas. Aabot naman sa 61% ang nagpahayag na pabor tanggalin at itaboy itong mga Chinese Coast Guard maging ang kanilang mga militia vessel sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Nakuha naman ang malaking bilang ng mga respondent na pumabor dito mula ho yan sa Metro Manila. Naniniwala naman ang 49% ng respondent ng naturang survey na kinakailangang magbayad ang China sa danyos na naidulot nito dito sa ating bansa. Kasama na rito ang mga nasirang coral reefs sa West Philippine Sea dahil yan sa kanilang mga illegal na aktibidad. Ang survey ay sinagawa mula May 5 hanggang May 9 ng kasulukuyang taon habang aabot sa 1,200 ang kabuang respondents nito. Sa ibang balita naman mga kabombo, itong si Senator Nancy Binay, todo depensa at pinasinungalingan na inupuan nila yung Senate Building Project sa Taguig City ng ilang buwan kaya hindi umusad ang naturang proyekto. Alamin natin ang ulat ni Bombo JC Galvez. Pinasinungalingan ni Senadora Nancy Binay ang akusasyon ni Senador Alan Peter Cayetano na inupuan niya ng ilang buwan ang pagpapatayo ng bagong gusali ng Senado sa Taguig nung siya pa ang chairman ng Senate Committee on Accounts. Sa ginanap na pagdinig kahapon ng Senado ay pinagpapalagay ni Cayetano na ilang buwan ding inupuan ni Binay ang new Senate Building Project. Dahilan, kaya nabinbin ang proyekto. Pero ito itinanggi ng Senadora at anya, mabusisi nilang inaaral ang mga dokumento at hindi lamang ito nakatenga sa kanyang lamesa. Sumama ang loob ni Binay sa akusasyon dahil 2 beses sa isang linggo kung busisiin ito ng kanyang komite kasama na rito ang mga kinaukulang ahensya ng gobyerno. Bukod dito, inamin din ng Senadora na nasaktan siya dahil nabuhay muli ang sugat na akala niya'y naghilom na matapos na nangyari noong 2015 kung saan si Cayetano rin ang nanguna sa investigasyon ng Senado tungkol naman sa Makati City Hall Parking Building na proyekto ng kanyang ama na si dating Vice President Jejomar Binay nung ito'y alkalde pa ng Makati. Babalikan ko, it reminds me of 2015. No, this is a replay of the 24 Senate hearings noong 2015. Parang yung sugat na akala ko naghilom na, parang binuksan muli dahil naaalala ko yung ginawa sa pamilya ko kung paano nila sinira yung pangalan namin. Kahapon nagkainitan at nagkasagutan ang 2 senador sa pagdinig hinggil sa pagrepaso ng new Senate building. Nagsimula ang bangayan ng 2 senador sa overall budget ng ipinapatayong proyekto. Gayunpaman, magkakasanaman muli ng pagdinig ang komite ni Cayetano, ngunit sa ngayon ay wala pang nakatakdang schedule hinggil sa pagrepaso ng bagong gusali. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! At kaugnay nga dyan mga kabombo, mga ka-Star Nation, naging trending sa posting ng Bombo Radio Philippines ang naturang sagutan ng 2 senador. Balikan natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang ilang parte ng naturang tunggalian dyan mismo sa loob ng kanilang Senate Hall sa mataas na kapulungan ng Kongreso. Narito ang sunurang tinig ni Senator Nancy Binay at Senator Alan Peter Cayetano. Records to ng SCT,
Senator Binay, that was given to me by the SCT. Who are your staff? Yes. Wait, So sandali, what's Mr. the problem? Chairman. No, ma'am, ginugulo mo yung hearing eh. Wala namang kailangan magulo. Yan ang sinabit sa akin. So kung sasabihin mo mali, edi ano yung tamang number? Listen to Can me we first. just go back? May problema sa iyo. You keep going around saying, gusto ko makausap si Alan, gusto ko makausap si Cheese. Nagkita pa tayo sa party, may cellphone, hindi mo na kami kinakausap. Tapos manggugulo ka ngayon sa hearing. Sabi mo, may sumasaksak sa likod mo. Edi kasuhan mo ng attempted murder. Sino ba sumasaksak sa likod mo? Wala akong alam doon. Sige, bubulong ko sa'yo mamaya kung sino yung sumasaksak. Oh, pero hindi ako. Ayan no, kilalaman ko doon is sasabihin mo. Actually, Mr. Chairman, may sinabi ba akong ikaw? Wala akong sinasabi na ikaw, ha? paano mo sasabihin mo sa media, may kilalaman to sa Taguig at Makati, tapos pero- sasabihin mo may sumasaksak sa likod mo, ano iisipin nila? Pero Hindi sinabi naman ko ba na marites- Alan Peter Cayetano ang Hindi. sumasaksak Pero- sa akin? Parang, di ba sabi nila yung pag nagre-react ng Ma'am. ganyan, baka guilty. Yan ang magkasunod sa mainitang diskusyon ni na Senator Nancy Binay at Senator Alan Peter Cayetano kaugnay pa rin ng usapin ng ipapatayong gusali o ipinapatayo na na gusali ng Senado dyan sa Taguig City. Samantala sa ibang balita, nananatili pa rin aktibo ang volcanic activities ng Bulkang Kanlaon. Ito ang sinabi ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Makapagtala na naman sila ng halos 70 na mga pagyanig sa nakalipas lamang na magdamag. Maliban dito, nakapag-record naman ang ahensya ng 3,779 na tunilada ng sulfur dioxide flux at may nadetect din na steam plume na umabot naman ang taas nito hanggang 400 meters. Ito umano ay katamtamang pagsingaw na napadpad sa hilagang kanluran at timog kanlurang direksyon dyan pa rin sa lalawigan ng Batangas o ng bahagi pa rin ng Negros Island. Nananatili naman ang ground deformation at indikasyon ng aktibong volcanic activities ng Bulkang Kanlaon habang patuloy ding inoobserbahan dito naman sa lalawigan ng Batangas ang isa pang aktibong bulkan na may mga pagyanig ding naitatala ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Bombo International News. Iniit ng bansang China na legal ang pagkumpiska nito sa Taiwanese fishing boat dyan ho sa may bahagi ng Taiwan Strait. Una rito ay iniulat ng Taiwan ang ginawa ng China na pagkumpiska nga at pagdetine sa isang Taiwanese fishing boat na Dajinman 88 na nangingisda sa Taiwan Strait, ang karagatan sa pagitan ng Taiwan at China. Isinama rin ng mga Chinese officials ang mga crew ng naturang barko sa kanilang bansa. Ayon kay Lu Dejun, spokesperson ng China Coast Guard, kinumpis kanila ang fishing boat dahil yan sa illegal fishing. Nilabag umano ng bangka ang fishing moratorium na inilatag ng China sa mga katubigang sinasakop at inaangkin nito. Gumagamit din umano ang naturang bangka ng mga fishing nets na mas maliliit kaysa sa mga pinapayagan ng batas ng China. Sa kabila nito mga kabombo at Star Nation, nanindigan ng pamahalaan ng Taiwan na hindi iligal ang kanilang ginawang pangingisda, partikular saan sa may bahagi ng Taiwan Strait. Ayon kay Si Chengchin, tagapagsalita ng Taiwan Coast Guard, ang naturang bangka ay nasa katubigang sakop ng Taiwan, taliwas yan sa ibinabato ng China. Nangyari ang insidente noong gabi nga ng Martes, July 2 ayon sa pamahalaan ng Taiwan at ang naturang bangka ay mayroong isang kapitan at sakay na 5 crew. Sa dagdag pa nating balita, binigyang diin ni National Bureau of Investigation Director Jaime Santiago na nananatili ang kanilang focus doon sa mga krimen na kinasasangkutan ng Philippine Offshore Gaming Operators Hub kahit may mga naglitawan na usapin ukol naman sa identity ng suspended na si Bamban Tarlac Mayor Alice Go. Matatandaang ang isa pang kapangalan ng alkalde ay hindi nagtugma ang fingerprint sa dalawang Alice Go na naunang na-detect na magkapareho ng kanilang fingerprints. Pero una nang nagtugma ang fingerprint ng suspendidong alkalde doon sa Chinese passport holder na si Go Huaping. At iginiit nitong si Santiago na iisa lang sina
Mayor Go at Go Waping. Sa huli, target umano ng kanilang kawanihan na matukoy ang utak ng mga scam hub kahit sino man ito o kung ano man ang grupo na kanilang kinabibilangan. Samantala sa iba pang mga balita, plano ng Department of Agriculture na tapyasan ang pork import ng Pilipinas sa hanggang 60,000 metriko tonelada ngayong kasalukuyang taon. Ito ay kasabay ng pagnanais nga ng naturang ahensya na mapalakas itong local production kasunod na rin ng ginagawang mga programa bilang pagbuhay sa hog industry dito sa bansa. Batay sa plano ng Department of Agriculture, nais nitong palitan ang 10% mula yan sa imported pork supply ng bansa at ipantapal dito ang domestic production, itong tinatawag na local production. Ito ay katumbas yan ng 60,000 metric tons ng karne ng baboy. Ayon pa sa ahensya, magagamit dito ang aabot sa 2.1 billion pesos na pondo para sa Modified Population Program. Sa ilalim nga ng binagong repopulation program ng ahensya, mayroong 3 magkakaibang package na maaaring pakinabangan ng mga magsasaka dito huyan sa ating bansa. Una ay ang pagtatayo ng production farm na nagkakahalaga ng 16.21 million pesos at may kapasidad na 60 na mga inahin. Pangalawa ay ang 30 level capacity production farm na nagkakahalaguhan ng aabot sa 10 million pesos, habang ang pangatlo ay multiplier farm na nagkakahalaga naman ng 10 million pesos. Ang mga ito, mga kabombo at ka-Nation, ay maaaring ipagkaloob doon ho sa mga kwalipikadong benepisyaryo na may kaalaman sa pag-aalaga, pagpapalaki at maging sa pagpapalakas ng produksyon ng baboy. Sa pamamagitan nito, aniya, ay umaasa ang Department of Agriculture na matutugunan itong mga pangailangan at konsumo ng bansa at maibangon ang local hog industry mula yan sa nauna ng epekto ng ASF. Oras natin sa buong kapuluan, mga kabombo, mga ka-Star Nation, 14 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Kinumpirma ng Philippine National Police Anti-Cybercrime Group na bumaba sa halos 36% ang mga naitatalang kaso ng cybercrime dito sa ating bansa. Yan ay kung ikukumpara sa kaparehong panahon noong taong 2023. Sa isang pahayag, sinabi ng Philippine National Police Anti-Cybercrime Group na nakapagtala ito ng 8,177 na cybercrime incidents noong unang semestre ng taong kasalukuyan. Bumaba naman yan ng 36.16% kumpara sa 12,000 mahigit na cybercrime incidents na naiulat noong unang semestre ng taong 2023. Sinabi nito ng pagbaba ng mga insidente ng cybercrime ay kinabibilangan ng 3 pinakalaganap na krimen online. Ayon pa sa pambansang pulisya, bumaba ng husto ang online selling na bahagi pa rin ng naturang mga scam mula sa 3,400 mahigit hanggang 1,600 na lamang na bilang ng mga kaso na sinusundan naman ng investment at king scam na ito, mga kabombo, ay bumaba rin 1,001 hanggang 650 cases na lamang. At ang debit credit card fraud ay bumaba rin ng 736, naging 200 o naging 528 na lamang yan. Paliwanag ng naturang lupon, ang pagbaba sa bilang ng mga kaso ng cybercrime ay maaaring may ugnay doon sa mga aktibong aksyon ng ahensya laban naman sa mga ilegal na aktibidad. Samantala, binigyang diin ng Department of Education na hindi maaapektuhan ng pagbabago ng pamunuan ng ahensya. Ito namang paghahanda ng pagbubukas ng klase sa Hulyo 29 ng kasalukuyang taon. Una nang nangako ng continuity si Senador Sani Angara sa pag-upo niya bilang kapalit nga ni Vice President Sara Duterte bilang bagong talaga na Education Secretary.
Sinabi ni Department of Education Undersecretary Michael Poa, nagsimula na ang enrollment activities. Gayon din ang iba pang mga paghanda para yan sa pagbubukas ng school year at wala naman silang nakikitang problema sa pagpapalit nga ng kalihim ng kanilang ahensya. Nagdaos na rin ang ahensya ng isang interagency meeting kahapon upang magplano yan para sa isasagawang brigada eskwela. Marami naman daw ang nangakong tutulong sa mga paaralan mula sa iba't ibang mga sektor ng ating lipunan. At para nga sa maayos na transition ng pamunuan, tinatapos na rin ng Department of Education ang ilang mga ulat na isusumite sa tanggapan ni Senador Angara. Gayon din ang pagpaplano nga sa pagpupulong ng Senador kasama itong si Vice President Sara Duterte. Ilang grupo sa education sector naman ang nanatiling optimistic sa mga gagawing hakbang ng bagong kalihim, lalo't mataas umano ang pinag-aralan nito at matagal ang karanasan sa public service. Sa karagdagan pang balita, kinilala ng local government units ang mga huwaran na kababayan nating nag-aalay ng dugo kasabay naman ang pagdiriwang ng Blood Donors Month ngayong buwan ng Hulyo. Ito ay alinsunod sa Presidential Proclamation number 1021 at sa Implementing Rules and Regulation ng National Blood Service Act of 1994. Binibigyang pugay nila ang milyon-milyong mga donors ng dugo na siya namang tumutulong upang makapagligtas ng buhay at mabigyan ng access ang mga Pilipinong walang kakayahan na makakuha ng dekalidad na supply ng dugo. Habang nagsasagawa rin ng mga lokal na pamahalaan ng mga aktibidad kagaya na lamang ng blood donation drive at iba pang mga kampanya, kagaya na lamang ng idinaraos din ng Bombo Radio Philippines kung kasaan katuwang natin ang ilang local government units ang dugong bombo kada taon. Yan ay upang mapataas ang kamalayan ng mga Pilipino hinggil naman sa kahalagahan ng pagdodonate ng dugo. Layunin din ito na makapaghikayat ng iba pa na maging regular blood donors upang mas marami pang matulungan at madugtungan ang buhay ng ating mga kababayang nangangailangan. Tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan, itong Department of Health abay binigyan diin na hindi lang bakuna ang solusyon kontra yan sa patuloy na pagtaas ng kaso ng dengue dito ho sa ating bansa. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ni Bombo Joanna Martinez. Binigyang diin ng Department of Health na hindi lamang ang bakuna ang solusyon kontra dengue. Ito ang tila paalala ni Department of Health Spokesperson Assistant Secretary Albert Domingo matapos na mas tumaas pa ang bilang ng mga kaso ng dengue sa ating bansa. Batay sa kasalukuyang datos simula noong May 5 to 18 ay umabot sa 5,547 na kaso ang kanilang naitala, habang noong May 19 hanggang June 1 ay naging 6,082 at halos 10% raw ang itinaas. Bahagya lamang daw bumaba nitong nakaraang June 2 to 15, ngunit sinabi na rin ni Domingo na may mga late report daw at talagang tataas pa ito lalo na kung hindi mapipigilan dahil nga panahon na rin ng tag-ulan. Hindi lang yan ang solusyon. Actually, yan ay para bang dagdag solusyon. Yung ating solusyon sa ngayon, yun pa rin ating search and destroy. Talagang kailangan kasi vector bakit vector? Ibig sabihin, yung lamok yung nagdadala ng dengue. Pag may nakita ko kayong lamok, talagang syempre pinapatay naman natin. Hindi lang yun, yung kanyang pugad, yung ipunan ng tubig. Yan po yung pinaka-effective na sa ngayon habang inaantay natin itong bakuna. And kahit magkaroon tayo ng bakuna, tuloy pa rin yung mga cleanup drive. Hindi pwedeng aasa na lang tayo sa bakuna. Ang nasabing bagong bakuna ay ang tinatawag na second generation dengue vaccine at hinihintay na lamang nilang approval ng Food and Drug Administration kung ito ba ay ligtas at epektibo. At kung matapos na raw ito at may resulta na, ang susunod naman na hakbang ay ang Health Technology Assessment na siyang magsasabi kung dapat ba itong bilhin ng pera ng gobyerno o sa merkado. Pagkatapos ng dalawang proseso ay doon napapasok ang kagawaran ng kalusugan upang maiplano na ang kanilang ikakasang rollout. Samantala kung matatandaan, una nang sinabi ni Department of Health Secretary Chodoro Herbosa na hindi rin talaga bakuna ang solusyon sa dengue kundi ang vector control. Dagdag din niya, mahalaga raw na malaman ng publiko na tumataas ang bilang ng mga kaso ng dengue sa ating bansa at kinakailangan na talagang umaksyon at pigilan ito sa pamamagitan ng search and destroy at palagi ang paglilinis sa kanilang nasasakupan. Para sa Bombo Network News, Bombo Joanna Martinez nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country,
Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Sa karagdagan pa nating mga balita, kinumpirma na ng Philippine Navy ang presensya ng dambuhalang Chinese ship sa bahagi ng West Philippine Sea. Una nga rito sa mga inisyal na impormasyon na lumitaw nitong nakalipas na mga linggo ay tumanggi ang Philippine Navy na magbigay ng kanilang kumpirmasyon. Pero ayon kay Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, dumaan ang naturang barko sa Ayungin Shoal kahapon lamang ikatlo ng Hulyo ng taong kasalukuyan. Sa ngayon mga kabombo ay patuloy ang ginagawang tracking ng Armed Forces of the Philippines upang matukoy ang kilos o takbo ng tinaguriang monster ship. Tuloy din ang pagmamanman sa galaw ng iba pang mga barko ng China na ginagamit ng People's Liberation Army Navy at ng Chinese Maritime Militia sa parte ng West Philippine Sea. Batay nga sa huling impormasyon, ay natunton ang dambuhalang barko ng China sa Mischief Reef na nagsisilbing garahe o kaya ay pansamantalang pinamalagian ng dambuhalang barko kasamang iba pang malalaking barko ng China. Gayunman, tinukoy ng Armed Forces of the Philippines official bilang normal na pattern lamang at walang nakikitang kakaiba sa pagkilos ng naturang barko. Ang pagbabalik ng dambuhalang barkong yan ng China dyan sa parte ng West Philippine Sea ay ilang araw lamang ang pagitan mula nang ito ay nakitang umalis sa naturang parte ng karagatan. Sa pagbiyahe pa rin sa ng naturang barko, nakita itong dumaan sa 12 maritime features ng Pilipinas dyan sa West Philippine Sea. At kahapon, ang unang kinumpirma ni United States Maritime Security Expert Ray Powell ang pagbabalik ng naturang barko sa bahagi ng West Philippine Sea. Bombo Sports News. Dito muna tayo mga kabombo sa Olympics update dahil siniguro ni Philippine Olympic Committee President Abraham Bambol Tolentino ang maayos na kalagayan ng Philippine contingent na nasa Metz, France ilang linggo bago pa man ang pagsisimula ng Paris Olympics. Ayon kay Tolentino, masaya ang buong delegasyon habang nagpapatuloy ang kanilang paghahanda at mga ensayo sa nalalapit na torneo. Pinangunahan ni Tolentino ang delegasyon ng mga atleta ng ating bansa dun sa Metz, kasama na ang Philippine Olympic Committee Secretary General Attorney Wharton Chan at Training Camp Director Nico Huelas. Unang nagtungo ang 8 Pilipino Olympian sa Metz noon pong huling bahagi ng buwan ng Hunyo at pagdating doon ay agadin na sumabak sa training camp. Ayon naman kay Tolentino, tinitiyak nilang makakapagbigay ng magandang accommodation at maayos na serbisyo doon sa mga atletang sasabak sa pinakamalaking torneo sa buong mundo. Sa kasalukuyan ay mayroong 22 Pilipino na kwalipikado sa 2024 Olympics at huling na idagdag dito ang dalawang hurdler na sina Lauren Hoffman at John Tolentino. At inaasahan mga kabombo na may mga development pang ilalabas ang naturang lupon. Samantala, umaasa naman si Gilas Pilipinas head coach Tim Cone na mauulit pa rin ang performance ng Gilas Pilipinas. Yan ay kaugnay sa naging panalo kontra sa world's number 6 na Latvia. Kaninang madaling araw nga mga kabombo, alas 12 ng hating gabi, oras yan dito sa Pilipinas, nang tinalo ng Team Philippines ang Team Latvia sa Riga City sa score na 89-80 pabor sa Gilas Pilipinas. Ang naturang performance mga kabombo ng Team Philippines ay ikinagulat naman ng maraming basketball fans, lalo na at tinambakan pa ng Gilas Pilipinas na malayo ang ranking kumpara doon sa Latvia na number 6. At yan ay sa kabuuan mismo ng laro ay tinambakan ang naturang koponan. Sa pagtatapos naman ng third quarter, hawak ng world's number 37 ang 21 points lead laban sa world's number 6. At ito ay nasa 77-56. Ayon kay Coach Cone, na-shock
ang kanilang panig sa naging performance ng Gilas Pilipinas sa kabuuan ng naturang laro. Maaga niyang nagkamada ang Gilas Pilipinas players at nagawang imantine ang magandang shooting performance sa kabuuan ng game. Maganda rin ang naging depensa ng Gilas Pilipinas laban sa mga players ng Team Latvia. Umaasa naman ang batikang head coach na magagawa pa rin ng Gilas Pilipinas ang kalintulad na performance sa mga susunod na match, lalo na sa Team Georgia. Ayon nga kay Coach Tim Cone, hindi pumunta ang Gilas Pilipinas sa Latvia Olympic Qualifying Tournament upang maipanalo lamang yung naturang isang game, kundi dapat ay umusad sa iba pang elimination round at makapaglaro sa finals game. Kaugnay niyan, narito ang naging bahagi ng pahayag ni Gilas head coach Tim Cone. I'm totally shocked to be sitting here in front of you guys after winning this basketball game. This is not something we thought we were going to do. I'll be honest with you. We wanted to come in and compete and really put on a good show and we got started early. We hit shots early and then thankfully Latvia missed shots and also Zagars didn't play, so that was huge for us. He's that guy that goes out there and controls tempo for them. But it just turned out, we got momentum and we just never really lost it. There were a couple of stretches, as Kai said, that we kind of lost our way a little bit. But it just seemed like when Latvia was just about ready to make a huge run at us, they would miss an open three-point shot. And it was just one of those nights for Latvia. They just weren't hitting shots tonight. Got to credit our guys and their defense. I mean, we were doing our best trying to defend everybody. But still, I'll be honest, I really am shocked to be here. But Bahagyan ng mensahe ni head coach Tim Cone ng Gilas Pilipinas. Ang naging panalo nga ng Gilas mga kabombo ay panibagong tala sa kasaysayan sa Philippine basketball kung saan ito ay unang panalo ng ating bansa laban naman sa isang European team. Wala nang talunin nila ang Team Spain noong taong 1960. Sunod na makakalaban ng Gilas ang world's number 23 na Georgia. Samantala, magtutulungan ang Commission on Elections at ng National Bureau of Investigation para mapalakas ang cybersecurity sa 2025 midterm elections. Nakatakdang pumirma ng isang Memorandum of Understanding ang dalawang ahensya para gawin itong formal, ngunit wala pang eksaktong araw kung kailan ito isasagawa. Ayon kay National Bureau of Investigation Chief Jaime Santiago, posibleng may mga magsasagawa ng hacking activities sa panahon niya ng halalan at paghahandaan nila ito. Ito aniya ay sa kabila pa aniya ng pagtitiyak ng komisyon na secure o ligtas ang teknolohiya na gagamitin niyan sa 2025 midterm election. Tinatanggap aniya ng National Bureau of Investigation ang katotohanang lahat ay maaring pasukin at walang imposible para sa mga hackers. Ayon pa kay Santiago, kailangang mauna muna nilang makita ang mga hacker bago pa man makagawa ang mga ito ng anumang hindi kaaya-ayang operasyon. Tiniyak din ng NBI Director na makikipagtulungan ito sa Commission on Elections upang matiyak na maayos at magiging matagumpay ang isasagawang halalan. Samantala, maliban sa cybersecurity, tiniyak din ng NBI Chief na magbabantay ang ehensya sa iba pang election-related offenses kasama na ang vote buying. Nagahanda ang NBI na arestuhin ang sinumang magtatangkang bumili ng boto sa panahon ng halalan. Abangan pa mga kabombo, mga ka-Star Nation ang iba pang kaganapan, lalo na dyan sa bahagi po ng Camp Crame sa Quezon City at dyan sa mga development naman sa Armed Forces of the Philippines. Maya-maya lamang sa tuloy-tuloy ng mga update at mga balita ng ating news team sa paglilibot dito sa Metro Manila. Samantala, Bombo Vic. Aabot nga sa 2.6 trillion pesos ang inaasahang kita ng National Economic and Development Authority o NEDA na papasok yan sa Pilipinas sa sandaling mag-adapt ang ating bansa, partikular na itong mga negosyo sa Artificial Intelligence-Powered Solution. Tiniyak rin ng ahensya na suportado nila ang paglulunsad ng National Artificial Intelligence Strategy Roadmap 2.0 maging ang pagtayo ng mga Center for AI Research dito sa ating bansa.
Sa isang pahayag, sinabi ni NEDA Secretary Arsenio Balisacan, ang artificial intelligence ay malaki ang maitutulong para umunlad ang mga negosyo dito sa Pilipinas. Kabilang na rito ang mga retail, logistic, manufacturing at maging ang mga financial services. Naniniwala rin ang kalihim na sa ganitong pamamaraan ay mapapalakas nito ng pamahalaan sa pagsusulong ng kaukulang local innovation at maging itong tinatawag na digital transformation. Masusuportahan rin aniya ng Artificial Intelligence Roadmap ang mga empleyado na maaaring mawalan ng trabaho. Ito'y sa pamamagitan niya ng pag-asagawa ng mga upskilling, reskilling at training para yan sa kanila. Sa mga karagdagan pa nating balita, nais ng bansang Thailand na magkaroon ng mas malawak pang ugnayan kasama ang Pilipinas. Batay nga sa inilabas na statement ng Thai Ministry of Tourism and Sports, nais ng pamahalaan ng Thailand na magkaroon ito ng ugnayan sa Pilipinas para naman mapalakas pa ang sektor ng turismo at paggawa dito sa ating bansa. Sa ilalim kasi ng nais ng mga programa ng mga Thai officials na lalawak parapat dapat ang partnership ng dalawang bansa sa iba't ibang larangan. Pangunahin na ang mas maraming commercial flights sa pagitan ng Pilipinas at Thailand. Kinabibilangan ito ng iba't ibang Thai destinations katulad na lamang ng Phuket at Chiang Mai at maging sa Samui sa kabila po ng mga lugar dito sa Pilipinas. Ay ganun din, ikinukonsidera din ang pagkakaroon ng flight expansion mula naman sa Bangkok at tungo sa bahagi po ng Cebu, ganun din sa parte ng Palawan at iba pang lugar. Ang ilang mga opisyal ng Thai Ministry of Tourism and Sports ay bumisita noon pong huling linggo ng buwan ng Hunyo dito sa Pilipinas kasabay ng United Nations Tourism Gastronomy Forum meeting. Dito mga kabombo ay unang nakipag-usap ang mga naturang opisyal kay Department of Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco at inirekomenda ng mga Thai ang pagkakaroon ng Sister City Thai na isang uri ng tie-up program sa pagitan ng Pilipinas at Thailand hanggang sa mga hinaharap ng mga proyekto kung saan pwede pa rin magkaugnayan at maging magkabalikat sa mga programa. Samantala, plano ng Department of Trade and Industry na bawasan ang bilang ng mga nasa listahan ng suggested retail price. Ayon sa DTI na ang nasabing plano ay napresenta nila sa ginawang special meeting ng National Price Coordinating Council. Sinabi naman ni DTI Secretary Alfredo Pascual na layon ng nasabing proposal na ito para magkaroon nga ng pagbabago, improvements, gayon din ang ng saysay at silbi etong mga suggested retail price bulletin. Isa sa mga nais nilang tanggalin ay ang condensed milk, evaporated milk, coffee at kandila, asin, bottled waters, condiments, baterya at iba pa. Ang nasabing proposed streamlined SRP ay nakatuon sa sardinas, powdered milk, tinapay, laundry soap, instant noodles, processed at canned pork, beef, poultry meat at toilet soap. Nakipag-ugnay na rin sila sa Philippine Supermarkets Association Incorporated, Philippine Association of Stores, mga may-ari ho ng mga karinderya, Department of Social Welfare Development at ang Philippine Statistic Authority. Oras natin sa buong kapuluan mga kabombo, mga ka-Star Nation, 24 na minuto bago sumapit ang alauna ng hapon. Inaprubahan na ni Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr. ang 34.5 million na pondo para yan sa pagpapalakas ng Kadiwa stores, lalo na dito sa Metro Manila. Inaprubahan nga ng kalihim ang Special Order number 944 na nag-aatas sa Agribusiness and Development Division o AMAS na pangunahan ng Kadiwa retail selling activities dito sa Metro Manila. Una nga rito ay hiniling ni Director Johnny Bert Disagun ang alokasyon ng naturang pondo upang masimula na ang operasyon ng mga Kadiwa retailing, selling at maging ang market matching activities. Sa ilalim po ng inaprobahang pondo
ay bubuksan ang maraming mga Kadiwa stores dito sa Metro Manila na kinabibilangan ng 13 dyan sa Quezon City, 11 sa Parañaque City at 8 sa Las Piñas City. Magkakaroon din mga kabombo ng tig-3 Kadiwa stores sa lungsod ng Pasay, Caloocan at maging sa lungsod ng Maynila. Tig-2 naman sa Mandaluyong City at Muntinlupa City, habang may tig-1 sa Navotas, Taguig at Marikina. Sa ilalim ng Kadiwa Project, ibinibenta ang mga agricultural products sa mas murang halaga. Dito ay direktang nakakapagdala ang mga magsasaka ng kanilang mga sariling produkto patungo doon sa mga bibili ng mga consumer dyan sa iba't ibang mga lugar na ating tinuran. Samantala, bigo ang dating executive ng National Agribusiness Corporation na kumbinsihin na baliktarin ang February 2023-2024 decision na naghatol nga sa kanya na guilty sa isang count ng graft na may parusang 6 hanggang 8 taong pagkakakulong. Kakibat rin ito ang perpetual disqualification mula yan sa paghawak ng mga pampublikong tungkulin. Ito ay matapos nga na ibasura ng Sandigan Bayan 3rd Division ang inihaing motion for reconsideration ni dating NABCOR Bids and Awards Committee Vice Chairperson Encarnita Munsod. Sa petisyon ni Munsod, iginiit nito na siya na mali ang pagkakakonvict sa kanya dahil sa umunoy maanumalyang pagbilingan ng 91.9 million pesos worth ng farm equipment noong taong 2007 at 2008. Sinabi niya na walang batayan para panagutin siya dahil ang kanyang superior na si dating NABCOR Vice President Rodora Mendoza di umano ang naghanda at pumirma sa kinikwestiyon ng mga purchase request. Bukod kay Munsod, hinatulan din at pinatawan ng parehong parusa sina Accounting Assistant Maria Guanizo at General Service Unit Head Romulo Relevo. Oras natin mga kabombo. Bombo Police Report. Sa oras na 21 minuto bago sumapit ang alauna ng hapon, dadako na tayo sa mga ulat ng ating mga himpilan. Yan muna tayo sa Iloilo mga kabombo. May nangyari po kasing sunog at merong nasawi dyan sa naturang insidente. May balitang Bombo Radio Iloilo. Patay ang 3 magkakapatid matapos na trap sa nasunog na bahay sa barangay Dalusan, Maasin, Iloilo. Ang mga biktima ay may edad na 5, 4 at 1 taong gulang. Maliban sa mga nasawi, critical rin ang 2 nilang mga kapatid na edad 12 at 8 taong gulang. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Alex Consumo, tiyuhin ang mga biktima. Sinabi nito na mga nasawi nitong pamangkin na 5 at 4 na taong gulang ay hindi makalakad dahil may polio. Ayon kay Consumo, pumunta sa lamay ang magulang ng mga nasawi na sina Michelle at Arnel Deser. Anya, nagsiga ang mga magulang ng mga bata upang maitaboy ang mga lamok. Sa ngayon, patuloy pa ginagamot sa ospital ang 2 magkapatid na nalapnos rin ang katawan. Masakit sa loob ko pero wala kang magawa nito. Hindi ako makapasok, sobrang init. Sobrang init ang apoy. Wala akong magawa. 3 sila ang darwaman na may kabansana. Si Alex Consumo, tiyuhin ng mga biktima. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ito na kamatis, abay wala nang naitatapon dahil yan sa pinag-aagawan ng mga buyers. Presyo naman ang produkto nananatiling mataas. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Tugigaraw. Wala umanong tapon ngayon ng mga kamatis sa Nueva Vizcaya Agricultural Terminal. Sinabi ni Engineer Gilbert Comila, ang NVAT manager, na maging ang mga Class C at Class D na mga kamatis na dapat na itatapon na ay binibili pa rin ng mga wholesalers dahil sa walang supply ng mga nasabing produkto sa ibang bahagi ng Luzon at sa Southern Tagalog. Ayon kay Comilla, nasira ang mga pananim sa Southern Tagalog bunsod ng pananalasa ng bagyong Aghon noong buwan ng Mayo. Sa katunayan, sinabi ni Comilla na may mga buyers pa mula sa
sa ibang probinsya ang nag-uupa ng stalls sa NVAT buhat noong buwan ng Hunyo hanggang Agosto upang makabili ng kamatis. Sinabi niya na ito ang dahilan kaya mataas ngayon ang presyo ng kamatis. Ayon sa kanya, ang average ng presyo ng Class A na kamatis ay 100 pesos hanggang 110 pesos at kapag dinala na sa ibang lugar, maging sa Metro Manila ay pinatungan ng 30 hanggang 50 pesos per kilo. Sinabi pa ni Comilla na 55% ng kamatis ay mula sa Nueva Vizcaya habang ang iba ay mula sa Ifugao, Quirino at Benguet. Halos lahat ng gulay tumaas ngayong buwan ng June. Mas lalo itong kamatis kahit yung Class C, Class DA nabibili pa rin ng 50 to 70. Ang dahilan walang kamatis sa ibang lugar ng Luzon, lalong-lalo na sa Western Philippines. Nandito sa NVAT ang mga buyer ng Southern Tagalog kasi wala nga silang mabili doon, kaya dito lang sa NVAT marami, pero dahil maraming buyer, pinag-aagawan nila yung kamatis kaya pataasan ng presyo. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Tugigaraw para sa Bombo Network News, Bombo Efren Reyes Jr. para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Itong isang grupo ng mga magsasaka ay naghain naman ng petisyon sa Korte Suprema. Alamin natin kung ano ang kanilang layunin ng naturang petisyon. May balita ang Bombo Radio Kawayan. Naghain ng petisyon sa Korte Suprema ngayong araw ang grupo ng mga magsasaka kaugnay sa pagpapawalang bisa sa Executive Order No. 62 o ang pagpapababa sa taripa ng imported na bigas. Nakikiisa sa nasabing petisyon ang Federation of Free Farmers, Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG at iba pang farmers group. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Leonardo Montemayor, Chairman of the Board ng Federation of Free Farmers, sinabi niya na hindi dumaan sa tamang proseso ang naturang executive order dahil walang isinagawang pagdinig ukol dito. Nakakapagtaka din anya kung bakit walang farmers group ang ipinatawag gayong kinakailangang magsagawa ng public hearing alinsunod sa Custom Modernization and Tariff Act. Kapag anya naging epektibo na ang pagsasabata sa taripa ng imported na bigas ay malalagay sa alanganin ang kabuhayan ng mga magsasaka dahil lalong bababa ang presyo ng palay at hindi nito masusolusyonan ang mataas na presyo ng bigas sa merkado. Sa ngayon na hindi pa epektibo ang naturang executive order ay marami na umano silang natatanggap na ulat na bumababa na ang presyo ng palay at mas nakakabahalaan niya ito dahil may posibilidad na mas lalo pa itong bubulusok kapag naipatupad na ang tariff reduction. Umaasa naman siya na agad kikilos ang Korte Suprema kapag natanggap na nila ang petisyon para sa pagpapatupad ng temporary restraining order. Wala namang bawal sa patuloy na pag-angkat ng bigas except that they have to pay the 35% tariff sana. Per 6 months ng taong kasalukuyan, record volume ang pumasok na imported rice. So, wala namang sigurong dahilan na hindi sila magpapatuloy po ng pag-angkat para naman ma-assure natin ang consumer natin na meron palaging supply po ng bigas. Yun ang aming siyempre paninindigan na illegal po yung 15% dahil hindi nga dumaan sa proseso na isinasad po ng ating batas tungkol po sa pag-reduce ng tariff rates sa pamamagitan po ng executive order. Mula rito sa Bombo Radio Kawayan para sa Bombo Network News, ako si Bombo Kervin Gamad, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Ito na ang Philippine Consulate sa New York abay nagsagawa ng unang pistang bayan. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ng Star FM Iloilo. Nagdala ng isang makulay na saya ng kultura at pamana ng Pilipino ang kauna-unahang pagdiriwang ng pistahang bayan na idinao sa Lincoln Park sa Jersey City ang landmark sa nasabing kaganapan. Ito ay inorganisa ng mga Filipino community leaders na sinabayan ng mahigit 3,000 Pilipino mula sa buong rehiyon. Ang kaganapan ay pinunduhan ng mga tanggapan ni House Speaker Martin Romualdez, pilantropo na si Deli Go at iba pang personalidad at organisasyon. Ang selebrasyon ng Filipino culture at community spirit, Pistahang Bayan 2024 ay isang masiglang pagdiriwang na nagpapakita ng mayamang tapiserya ng kultura, tradisyon, lutuin at walang hanggang diwa ng Filipino community. Ayon kay Philippine Consul General Senen Mangalili, layunin ng event na ito na pagsamasamahin ang lahat ng miyembro ng Filipino community sa 10 estado sa ilalim ng jurisdiksyon na puno ng kasiyahan, masiglang libangan, masasarap na pagkain at marami pang iba.
Napaka-importante na magkaroon ng sense of unity. Iisang bansa tayo, iisang lahi, iisang minamahal na bandila. Para sa Bombo Network News, ito po si Star DJ Jerry nag-uulat para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Buhos pa rin mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang mga mungkahing ipinararating sa tanggapan ni incoming Department of Education Secretary Sani Angara. Alamin natin ang iba pang mga nakalap na impormasyon ng Bombo Radio Bacolod. Umaasa ang Alliance of Concerned Teachers o ACT Party List na paninindigan ni Senator Juan Edgardo Sani Angara sa pag-upo bilang Department of Education Secretary ang mga resolusyon nito na pabor sa mga guro. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay House Minority Leader at ACT Party List Representative Franz Castro, kahit na ayaw nila na politiko ang tumayong Education Secretary, aminado ito na may mga positibong aspeto kay Angara. Ayon dito, si Angara ay nagpropose ng salary increase na grade 19 para sa Teacher 1 na align sa kanilang panawagan na gawing 50,000 pesos ang sweldo ng mga guro kada buwan at iba pang mga karagdagang benepisyo para sa mga guro. Kahit na hindi educator kagaya ng kanilang ipinanawagan, tinitingnan ni Castro na magagamit ni Angara ang mga kalaman nito sa Senado, lalo na at ito ay naging bahagi din ng 2nd Congressional Commission on Education o EDCOM 2. Umaasa ito na sa pamagitan ng mga research ng EDCOM 2, kaalaman sa finance, economics at law at sa tulong ng mga dating DepEd Secretary kasama ng ama nito, magagawa ng solusyon ni Angara ang education crisis sa Pilipinas. Ayon dito, bibigyan nila ng pagkakataon na mapatunayan ni Angara ang kanyang sarili sa loob ng 1 taon sa pamamagitan ng pagpapataas sa kalidad ng edukasyon. Siyempre, very challenging sa kanya ngayon kung paninindigan niya ba yung kanyang proposal. Ang proposal niya nga, salary grade 19 para sa mga teachers, which is aligned dun sa aming panukala na 50,000 per month yung sa mga teachers. So yun nga, politiko na naman, gusto sana natin ay educator, pero magagamit natin itong kanyang experience doon sa Senate, kaugnay sa educational system. Lalong-lalo na member din siya ng EDCOM. Mula rito sa lungsod ng Bacolod, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Jairi de los Reyes para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo. Bombo! Ito namang Department of Health Region 7 nagbabala sa publiko sa tumataas na bilang ng mga kaso ng Human Immunodeficiency Virus o HIV dyan ho sa lungsod ng Cebu. May pag-uulat ang Star FM Cebu. Ikinaalarma na ngayon ng Department of Health 7 ang patuloy na pagtaas sa kaso ng Human Immunodeficiency Virus o HIV sa Cebu City na siyang may pinakamataas na kaso sa bansa at nangunguna naman sa Central Visayas. Batay kasi sa data ng Regional Epidemiology and Surveillance Unit 7, merong 110 na kaso ng HIV ang lungsod ng Cebu mula Enero hanggang Abril ngayong taon kung saan sa nasabing bilang 103 ang mga lalaki habang 7 naman sa mga ito ay babae. Naitala naman ang 21 na bagong kaso sa Mandaue City habang 34 sa Lapu-Lapu City kung saan sa kabuuang mga naitatala, 37 ang mga binawian ng buhay. Ikinabahala pa ni DOH 7 Regional Director Dr. Jaime Bernadas na posibleng marami pang nagpositibo sa naturang virus ang hindi na-detect o walang kamalay-malay ang individual na nahawaan nito. Sinabi pa ni Bernadas na ilan lamang sa mga individual dito ang nagsumete ng kanilang sarili para magpa-test. Binanggit pa nito na may mga blood donors na nagpositibo sa virus sa panahon ng pre-screening stage nang hindi alam ng mga ito. Anya ang pagtaas ng kaso ng Human Immunodeficiency Virus ay dahil sa paggamit ng injectable na droga at kamakailan lamang naobserbahan nila ang pagtaas ng mga kaso dahil sa pakikipagtalik ng lalaki sa kapwa lalaki. Patuloy namang pinaigting ng kagawaran ang kanilang education at information campaign upang makatulong sa pagpigil sa pagkalat ng sakit at hindi na lumala pa kapag maagapan ng maaga. Actually, i-raise yung alarm sa HIV and AIDS. So, ipataas na ito ang awareness on unsafe practices. Unsafe sexual practices, unsafe practices ni establishmento, enforcement sa sanitation laws ng establishmento. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo. Bombo! Bombo Sports News.
Mga kabombo, yung mga Pinoy athletes na sasabak sa Paris Olympics, puspusan na rin ang ginagawang mga pagsasanay habang yung ilan nga ay nauna na doon. Alamin natin ang update mula sa Bombo Radio, La Union. Puspusan ngayon ang ginagawang pagsasanay ng mga Pinoy athletes na sasabak sa Olympics Games sa Paris, France. Sa panayam ng Bombo Radio La Union kay Bombo International News Correspondent Dick Villanueva mula Paris, France, sinabi ito na inspirado sa pagsasanay ang mga atleta at excited sa pagsisimula ng prestigyosong event na magsisimula mahigit 3 linggo mula ngayon. Ibinahagi ni Villanueva ang mainit na pagsalubong ng Filipino community at embahada ng Pilipinas sa mga atletang Pinoy na dumating noong June 22. Isang mass offering din ang isinagawa sa St. Bernard Church sa Metz, France para sa mga atleta noong linggo June 30 na pinangunahan din ng Filipino community at Philippine Embassy. Sinabi din ni Villanueva na as of July 5, nasa Metz, France na ang 19 na mga Pinoy athletes at sa susunod na linggo aasahan na darating si Paul Walter Ijiobiena at 2 pang atleta para makumpleto ang kabuuang bilang na 22 atleta. Handa na rin anya ang National Stadium ng bansa na Stade de France para sa pagbubukas ng Olympics Game sa July 26 habang magsisimula ang sports events sa July 27. Noong nakaraang June 22, dumating ang mga atletang Pinoy na sasabak sa Paris 2024 Olympics sa Charles de Gaulle Airport sa Paris. Doon ay sinalubong sila ng kawani ng Embahada ng Pilipinas at ng iba't ibang Filipino Community Association sa Paris. Sa Embahada ng Pilipinas, ito ay pinangunahan ni Ambassador Juniper Mahilom West at nagulat ang mga atleta dahil napakaraming sumalubong. Yung mga atleta na talagang grabe ang pagsalubong ng mga Filipino community rito. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio La Union para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Danilo Galutan Jr. para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! 7 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Itong dating underdog na Gilas Pilipinas ay posible raw ikonsidera na rin bilang team to beat matapos ang kanilang impresibong panalo laban sa Latvia. Ayon yan sa FIBA, may balita ang Bombo Radio Legazpi. Pinuri ng isang FIBA commissioner ang magandang performance ng Gilas Pilipinas laban sa world number 6 na Latvia. Ayon kay FIBA commissioner at international referee Manuel Paraon sa panayam ng Bombo Radio Legazpi na malaking factor sa 89-80 win ng Gilas Pilipinas ang magandang ball rotation at chemistry ng mga players. Matatandaan na isa si Paraon sa naging referee sa friendly game ng Gilas Pilipinas sa Taiwan Mustangs noong nakalipas na linggo kaya naobserbahan umano niya ang mabilis na maturity ng mga players lalo na si Kai Soto at Justin Brownlee. Dagdag pa nito na maraming play at sistema ang nakita sa paghaharap ng Gilas at Latvia kung saan halos lahat ng player ay nabigyan ng pagkakataon na makapag-ambag sa kupunan. Malayo umano ito sa nakalipas na World Cup na isang player lamang nakafocus kaya madaling nababantayan ng mga kalaban. Samantala, naniniwala si Paraon na mula sa pagiging underdog ay posibleng ituring na ng ibang mga kupunan ang Gilas bilang team to beat dahil sa panalo sa powerhouse team na Latvia. Subalit kumpiyansa ito na muling iibahin ni Coach Team Co ng sistema at diskarte ng kupunan. Samantala sa hiwalay na panayam sa isa pang FIBA referee na si Bong Pascual, sinabi nitong malaki ang na-improve sa depensa at outside shooting ng Gilas Pilipinas. Number 1 factor po talaga yung determination, yung defense at saka yung outside shooting. Iba po talaga pag ang outside shooting natin nagko-connect sa labas. Talagang sa lalaki rin ng kalaban mo, paano ka paano papapasukan. Kaso maganda yung preparation ni Coach Steve Cohn. Para sa Bombo Network News, mula rito sa impila ng Bombo Radio Legazpi, Bombo John Salonga nagulat. For the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Lako naman tayo mga kabombo, kung kanina iniulat natin yung mga atletang Pilipino at yung kanilang kalagayan. Ngayon, kukumustay naman natin kung gaano nakaabala yung mga nandun mismo, mga residente mismo dyan sa Paris, France at pati na yung mga turista sa City of Love. May balita dyan ang Bombo Radio Jansan. Abala ngayon ang France para sa Paris 2024 Olympic Games. Ayon kay Bombo International Correspondent Anne Arellano Barrey, sa France, naabala na ang mga French hindi lamang sa Metropolitan France,
kundi maging sa ibang French territory bago pa man ang formal na pagbubukas ng tournament. Bago ang pagbubukas, ang Olympic Torch Relay ay naglibot na ngayon sa iba't ibang bahagi ng France na tatagal ng 68 araw at ito ay magtatapos sa Paris para sa simula ng pagsindi ng Olympic Flame sa Hulyo 26. Ang torch ay unang sinindihan sa Greece noong Abril 26 at ang relay ay tumagal ng 11 araw. Sa kasalukuyan ay sarado na ang ilan sa mga kalsada at makikita na rin sa paligid ang iba pang mga dekorasyon may kaugnayan sa Olympics. Maraming turista mula sa iba't ibang bansa ang kasalukuyang nasa Paris. Bilang karagdagan, ang hotel at iba pang mga lugar ay handa na para sa mga atleta mula sa ibang mga bansa. So ngayon, umiikot na yung torch, paikot sa Metropolitan France, and by July 26, darating siya ng Paris para sa grand opening ceremony. When it comes to preparation naman, I know and based on the previous experiences na na-encounter ko here in France, they are ready, even more ready and well prepared, knowing the fact na mas madaming tao, hindi lang turista, kundi lahat ng mga delegates from all over the world. Para naman sa seguridad, maraming mga pulis na ang makikita sa paligid at ito naman ang pangatlong beses na naging host ang Paris sa Olympics. Ang una niyan ay noong 1900s at 1924. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Gensan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Levi De Leon para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy lamang sa pagsubaybay sa mga palatuntunan ng Bombo Radio Philippines. At kahit kayo ay nasa ibang lugar dito sa ating bansa o kayo man ay bumabiyahe, pwede pa rin matunghayan ang mga programa ng Bombo Radio Philippines sa ating 31 fully digitalized stations ng Bombo Radio Philippines. Yan ay sa pamamagitan ng ating Bombo mobile application. I-download lamang sa ating mga smartphones at presto, pwede na po kayong sumubaybay. Ganon din sa ating YouTube channel, mga kabombo, pwede po ninyong matunghayan ang inyong mga paboritong programa ng Bombo Radio Philippines. Diyan naman sa bahagi ng Visayas, sa atin pong mga kababayan na may access sa Facebook, maaari po kayong manood ng Facebook Live programs, lalo na sa mga Ilonggo speaking. Para po sa inyo, mga programa ng Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Rojas. At para sa mga Cebuano speaking, nariyan ang Bombo Radio Cebu. Yung mga Akyanon, Bombo Radio Kalibo. At para naman sa mga Waray, nariyan naman ang Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo, narito na po ang ating Orasyo Pirata in time of great tension in the West Philippine Sea. Our Lord God Almighty, maker of heaven and earth, the sky and the seas, look kindly on us, your children of the Philippine Islands, our home, now beset with tensions over our West Philippine Sea. We pray to you for peace over the part of our islands and waters. We pray that questions over it may be resolved through justice and respect for people's rights. We pray that no harm be done to our marine creatures and habitat. We pray that our fellow Filipinos protecting our islands and seas be kept from natural and man-made disasters. Loving God, you are a wonderful creator, our generous provider of good things. Send your Holy Spirit of wisdom and understanding to our leaders that they resolve this crisis with courage and the spirit of dialogue. Help us to remain faithful to your word and obedient to your will always. This we ask through Christ our Lord. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Hapon, balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Aray Sod to sa gihapon ko po rin mo Bombo Chama Blanco Hover.
Standby sa aton sini nga mga kabombo kay aton sini nga hibaloon ang pinakauli sini iyang investigasyon at the same time kuno nung bulig sang bahin karon iya sang munisipalidad sang or local government unit sa banwa sang Masin sa sining biktima or mga biktima sang pagkasunog sa isa iya ka barangay nga kung sa din ginbawian gid sang kabuhi. I-check naton si Bombo Joe Marvilla kag dugang pagin sini mga informasyon kay ang agot sini iya sa magululutod nga nasunog nagaginhawa pa sang gindala sa ospital kag nagpadulong man dito ang Masin PNP sa lugar agud masiguro imbestigaran husisaon sang Mayo kung bala may ara sang foul play o kung wala ining nasambitan sining yang pagkasunog sang isa ka puluyang kung sa diin ini ang totally burned gid. Check nato ng linya ni Bombo Joe Marvilla direktamente sa Banwa sang Masin. Jom, sa report please come in. Yes, Bombo Champ, no, sa latest dari karon nga medical bulletin sining duha sa tatlo ka magulutod. Nga tiyan mo na sila subong ang nakaluwas, no? Ang isa diri sa karon sa mga na-information nga kuha naton, ang ini sila ang panayon pa, no? Nga abulong sa may hospital, nga gin-refer adres sa may Western Visayas Medical Center halin sa may area sang Banwa sang Haniway kay dito kuno gitala tapos gina-refer adres sa may syudad sa Iloilo ining duha ka mga magulutod, no, nga ini sila ang nakasalbar sa sining nagluntad karon nga sunog at nagresulta sa tatlo diri ka mga individual o dining mga kabataan nga ginabawian gid sang kabuhi, no? So to give background sini based diri sa data sang Bureau of Fire Protection ang mga ginbawian sang kabuhi ini ang tatlo ang 5 ka tuig, 4 ka tuig kag 1 ka tuig, no? Lunsay magulutod ni kag ang ining injured diri Bubutsamp amo ni si ang ining 12 anyos ang kamagulangan kag sunod sa iya ining 8 years old, no, nga lunsay ini sila babayi pero ining kamagulangan makabig ini siya kunong person with disability don di blakambal pero makalakat man ining nasambit karon nga individual nga mo ni sila ang nakagwa kag nakaangkon man sa multiple burns, no, sa ilasin ni karon nga lawas based diri sa report sang Bureau of Fire Protection under investigation pa diri ang cause of fire ay nagbalik to sila sa area agod nga magpatigayon sa investigation agod nga ma-pinpoint na kung sa din ginaghalin ang kalayo kag ano ang gintunaan sini makabig diri nga totally burned ang nasambit karon yang puluyan santo diri sa assessment sang pagkatapo sa Bureau of Fire Protection kag sa ila sining pagpangusisa diri ang time reported, no, mga alas 10:46 nga nakalabot sa taga Bureau of Fire tapos ang ila sini karon nga abot alas 11:18 na, no, kay isa to sa ginalantaw bangod nga area madulom kag may porsyon nga rough road, no, kag same time mabudlay magpenetrate sa bumbero nga way nagdilito sila kasaka sa babaw bangod nga mabudlay ang area nga only ang tawo lang gid nga makatakla dito bisan mga motorsiklo ara na lang sa idalom. So mo pag-abot nila nga ginbuligan na lang to nga supplyan ka tubig mga balde kag gindala to sa babaw agod nga iba siya hasta nga mapalong diri ang kalayo. Bombo Champ, estimated damage nagilabot sa 22,000 pesos ang halit sa sunog nga nagresulta diri karon sa tatlo ka mga kabataan nga ginbawian sa kabuhi. Now in line sa sining natabo na pakigangutan naton ang ining tiya, no, sa sining mga magulutod diri Bubutsamp kay isa man to sa nagresponde kag isa man sa akwat sa sining isa sa napatay nga gindala pakuntani nila sa ospital pero ginbawian sang kabuhi, no. So sa ginpakagangutan naton ining si May Melchor, no, natuon ni sa atiya, no, sa sining mga magulutod suno sa natungdan
Ati pag-abot nila to kuno gabi, grabe na gitong igbal sang kalayo nga bisan sa idalom sila pwesto kitaon ang punta sang kalayo nga nagaibwal bisan ang kawayan kis alabot na kon manubo-nubo kon sila magplastar sa may idalom nga porsyon. Ti pag-abot tos may babaw ati husto na lang kuno nga gin ay sang iya sining nanay ang ining bata no kay hindi na sila kapinitin kay grabe na kalayo mo. So ginawori sang Iloy pag-abot to makuha to tani ang bata niya sa sulod sang balay nga ginalamo na sang kalayo kay ang duha nakagwa sila bumutsa amotong nga nakangkon sang multiple burns sa ila sining lawas. Ito sa natungdan nakita ni ang pinakaagot sa tanan no ining 1 year old nga babayi 1 year old informant siguro ning exact gid nga edad ining babayi nga naglusot lang kuno kay siyempre ang ila sining ginatulugan may papagpapag naglusot kuno sa may papag bumbutsan siguro sa paglamon kakalayo to so paglusot ya dito nga nagligid kaya ang balay nila doon nagapaslop gamay so nagligid kuno pa ubos hindi man kita maklayo do mga isa siguro kuno pa ang ginligidan so mutugin salo kano ka ginsalo kuno kunanay ang ining 1 year old kagin akwat bumutsan ti suno sa kaime ang ining tiya do hindi kuno kabalo kun anong obrahon kananay mo grabe ang hibi niya kung paano nga ma-rescue pag ito ang bata sa sulod kaya mo to nga gin kuha niya sa Iloy ang ining 1 year old and 4 months kagin tinguan nga dalon sa hospital ti suno kay May halin tos may baba mga 200 meters ang iya sini nga gindulhog bisan kuno madulom duway na kuno skala kay ang importante nga madalaya dayon sa may pinakamalapit nga hospital ang ining agot so halin sa may baba nagdulhog siya paubos kagin dala sakay sa may motorsiklo ang gindalaan nila do dire na sa may area sang Haniway kay kun sa kabatuan do medyo layo-layo so na nag-take shortcut sila dire lapos sa may area sang Bungol Haniway tapos abot sa may area pa-highway sila pakadto sa may hospital sa may Haniway sang gin sakay kuno sa motorsiklo nagaginhawa pa nagaginhawa pa ining isa ka tuig kag 4 ka bulan nga agot nga babayi bumutsa tigin dali-dali nila hingagaw agot nga ti makasalbar ining bata bumutsa so pag-abot na sa may ospital didto nga gin assess abi no sa ospital dito agot nga ti masalbar ang iya sining kabuhi kag posible bangod man sa nangkon sining pilas kay makon mo ang lawas sini bilog no ubos gid ka sunog only ang itsura sini do hindi man gid do na sobrahan ka sunog pero do nagapalang habok na bumbutsa ti didto pala kuno sa ospital gilibio na siya bangod sa sining sitwasyon sining bata nga tinguan ko tani nga masalba kati nagaginhawa pa sa gini siya ang gindala sa may hospital ti pag-abot dito posible nga waya na masarangan ang tugaman siguro sa tigo sa kalayo sa iya kay manipis paning panit das bata bumutsa amo to nga gin kadtuan sa iya sini nga Iloy kag ang Iloy kay dito naghambang at tiduay na kunong bata niya kay gipaguyat do parang lapsi nagaplang lamig kag dito nga doon na saksihan niya gid nga way na nagaginhawa ang iya sini nga bata adiri karon bumutsam. Ari bala pabakita daw ang pahayag ni May Melchor tuon ni sa tiya sa sining mga kabataan sa mapakigangutan sa Bombo Radio. Ano senaryo kagabi nagkadto ka to? Nagkadto pa ko dito halin ko to sa balay. Kay dito mo ko sa balay mo katurog ko. Ang panumduman ko gani ka to ang diri sa namatyan nabi ko may inaway kay batyan man linopok bala. Gapo-apo gid ako abot to giya gamangkot ang konsyal na nga naano ikaw isang prang napsi gid mo ha ungway mga sa way pa kum na umpawi ka kundo bag wala bla ko ka bugtawan natapungawan ko hambal ko na ano ka mugi unaway todo na hambal na balay ni Michelle to nasunog
nagdalagan ako to kung ko nagsalap ako kung ko dindalan man dalagan ako to ato takas. Imo ko man to ang tiyaan nanda nga si Auntie Manggi nga to nagdalagan kami to sa takas to sa balay nanda. Pagsampot ko to yati ang balay widen. Grabe gid ang klayo. Ang ano do na usmod ng mga atop dalo. Widen to ang atop sa dalom ubos dagid dagdag ang atop dapat reged. Di ang nanay nang to hey ang bata ko nang isa nakita nanda nga siguro pagwasag katong salag sa balay na naligid guro to ang bata guro na kuan sa kilid nakita nanda ti na buol nanda tong bata. Sampot ko to ya. Ang mangkot ko nanay na ginakangkang na bata mo kung ko ang gamay kung ko ano ni ang bata mo ran sa bat na ko na batok bata ko kung ti ano dia way ako nga mangkot ko ano di abla buhi paran ang bata una ti buhi ang way kamaan ko ano buhi bata lantaw ko sawaan ko bata buhi pa bata kung ginawa singgit ako kung ko ano pa lahat mo kana dara ron sa ospital ang bata nganan kung ko ti ang iba mong kabataan din ko na way rang kumaan na to yaro to way kumaan ko ano to sunog sandag to way ko kita So ang ginahakwat mong bata nung pamatsagan mo, so ang ginayatan mo? Priting kalba ko way ko kumaan ko ano dara ko bata nga to way ko kumaan karagyan nga madalam duwe matyagan ko dugulupad dalang ko dalagan dulog mo. Pakadto niya. Singgitan ako nga motor sa paraan yung motor dara nang bata sa ospital. Dara naman sa ospital. Ako ba dara ako bata dit sa Niway. Bulok. Sa ospital sa Niway? So di ka mo ragagi sa may main road dito, Agwa? Diya sa may kuan bungol, lapos bungol to sa Niway. Kaya naman dara naman to bata sa ano. Sa ginahakwat mo pasakay mo sa motor ikaw gid mismo ha? Sige pa ginhawa niya? Sige pa ginhawa bata. Sa ospital? Mga isa pa ka oras ga ginawa pa bata sa ospital. Basta nga napatay? Gintakdan ta na kang tubo. Aga mo to. Nagguwa ako sa ospital. Nagguwa ako to sa gwa inlantaw ko to bana ako sa gwa. Ti na ano ron ako gintakdan to ka tubo ang bata. Ano sang nanluway rin ako balik ako to tawag ako ka nurse. Nga ipampuno to ang bata nga to. Gagakwan ng bata sa nga pam nga di ay. Gaginawa ang bata. Ano sa tali mabuhay gusto yan no? Tayo lang tao ko ang bata. Untatan ko gani ka pam. To duway naman nga ginawa ang bata. Siguro pagtakad na katubong ato sa bata. Nalipong ang bata. Why rin marikawber. Tiyan mo to nga magintawag ko ang nanay na kung kuni lantawa na ibibata mo dya kung ano dya buhi dya kung ano rin dya lantaw ni nanay na kung ano dya baskag na mabata kung dya tama rin dya karaming patay din ang bata. So din ang mga igo ka ano kalayo? Ubos gid lawas na. Puro sunog? Daha gid do pariyo bla ka ayam nga do ginlitson na ayam. Baboy so, bali maano mo pa itsura yaman ma-picture out mo ano ba ang itsura na nga makita mo pagid nga ana itsura. Itsura dito. Kompleto ka. Sa mga gawi ya mga agtang sinog na. Ano makita mo pagid ang gawi na hindi ko nga nagkwanto ang nasunog ang gawi na do naghabok lang to nga do nagragiting labla tong panit na nga to. Amo lang to ang makita mo rin yan sa lawas na. Pati kinatawo na gani sunog. Sige. Amo to siya ang isa sa tatlong napatay. Ang agot. Ang agot si Arjen. Si May Melchor ang tiya ni karon sa nga sining mga kabataan diri Bobotsam. So isa ni sa ang ining agot dito sa ospital and the rest ang ining duha dito ini na recover ang ila sining lawas sa sulod sang ila mismo nga balay no. Isa to ang ining nagaedad karon sang apat no? Apat ka tuig ginalantaw nga way ini siya makahalin saya sini nga ginatulugan kay sa pag recover to sang lawas didto nakuha sa lugar kung sa diin masami ini sila nagakatulog ining 4 years old PWD man ini no kay do may balatian nga polio ni nga ginasuprer Bobotsam tapos ang ining 5 years old nga female man dito man kuha ang yasin nga lawas
layo na, antad na sa siguro do mga duwa ka dupa, no? Ang antadanay sang lawas nila sa na-recover. It means may tendency nga attempt pa nga malagyo kung tani ining 5 years old ugaling ambal sa mga tao, so hindi man siya kalakat kay may polio, so posible nga dugin ka mangyala ni siguro bubot sa matiga-tiga tingwa man kung tani nga masalbar ang iyasi nga kabuhi dito. So kung natawon naton do medyo malayo sa pertahan ang ila sining lawas. So on i-assess naton posible nga nakabatyag sa siguro sang kainit kag basi ko doon suffocate na way na siya makatultol kung sa din ang exit nila, ang pertahan nila. Amo to nga dito na lang abi siya nga na wadaan sang kalibutan kag nasunog ang lawas sa sining nagluntad karon nga sunog sa ila sining puluyan dere Bobocham. So napakigangutan man naton pero ang di bala Jones, ang initial investigation is that nga nagtutod or may ginsindihan ang mga kabataan nga nabilin sa balay kay madamo lamok? Yes, ang ila sining nga ginikanan ang nagtutod. Ang ila ginikanan among nagtutod. Yes. Kaya antes sila maghalin nagasanlab na mo o kundo naga-asona. Kaya ila sining tuyo ni abi nila hindi na magsanlab kay gasoma lang kay para kuno sa lamok. Amo to nga ang ginbutang nila nga gatong o kahoy ni siya do ka paan ning kadakuon nga mabagal lang siya blang doon di siya masanlab. Bumutsam pero ay gani ma-expect na do mo tong matabo nga kung paano nga naglaton to ang kanayo kay ang ginbutangan nila sang gatong dra kuno malapit sa may hagdanan sa dalom separate sa dapog ang kalayon siguro sa dapog do mga isa ka dupa bubutsam tapos ang sa may idalom sang hagdan dito sila nagdabok tapos sa kilid ka hagdan may pulungkuan nga human sa light materials dere. So ang ginalantaw nga posible nga nagsanlab ang ginbilin to nila nga adabok amo to nga nagkosang sunog bumutsam. Plus pa sina ang typical nga puluyan sa ubab lang makita naton siyempre kung may hagdan may salog sa babaw tis dalom sinadamo kuno basura. So isa man sa mga tendency basi kudugin tayhop kahangin kado nag abot kag gin kaon sa kalayo bla amo to kado nag ibual kag naglaton to sa kawayan kag amo to nga do nagkadap-kadap ang ila sini nga puluyan bumutsam. So sa bahin sang Masin Municipal Police Station personal man nagpadulong si Police Major Jose Nemias Pamplona ang hepe sa Masin PNP agad nga secure na kung bala may foul play ang ining nasambit nga insidente. So no, sa natong daan gin usisa igito no gin pabukad gito ni Major Pamplona tong listahan sa blatter kung may mga insidente to abi nga basi kuno may nagadumot sa sining mag-asawa. Na-establish nga wayman kag palangga no sa nga mag-asawa ang ila sining nga mga kabataan adri bubutsam only nga that time lang mismo nga ginbayaan nila nga way gito sa nga may nabilin no ang only ang ila sining mismo nga kabataan ang dito lang sa sining nasambit nga puluyan dugang padre karon sang natungdan so initial nga wayman kuno sa foul play ang ining nasambit niya nga insidente. Pabati talipot lang si Police Major Jose Nemias Pamplona. So far, initially, this is a collaborative nga investigation sa fire naton kag sa aton sa PNP. So mismo nagbalik kita dito sa area kag ginidid naton nga ang atong investigasyon. So nakaistorya kita dito sa mga pumuluyo, sa mga barangay officials kag natanaw naton nga daw accidentally lagi ang natabo. Wala sing foul play. Paano tanang ba nga isang foul play? Considering napamangkot man naton ang mga residente dito kag ang mga pumuluyo especially ang mga barangay officials kag gat hambal man sila nga palangga man sa pamilya ang ila kabataan despite nga
ang mga bata to is tatlo gito mga special child, pero naka-witness ang mga pumulyo dito nga palangga gid sang mga ginikanan ng ilang bata. So daw wala sing rason nga paghimuan nila sang hindi maayo ang ilang mga bata. Wala man sila kontra, sir, sa palibot? So far negative, kay ti isa man na sa mga pinamangkot nato dito sa area, kag ti mismo gani si kapitan naghambal nga inang tao nga inang padre di pamilya nila o ang tatay sang mga biktima mabuot kag nagapokus sa iya trabaho gid para sa iya mga kabataan. Why sa record abis sa barangay sir na daw kasubong nga may blatter o may nagahingabot sa iba? So far wala, do kung bagal limpyo ang iyang record dira nga bilang isang pumuluyo. Kag ang ina ang tatay nga si a certain Dayser nagaobra ina diri sa Banwa, sa isa man sa nagahimo sa halublakan, kag maayo ang iyang record. So wala gid si mga record nga hindi bala maayo sa iya barangay. Si Police Major Senemia Soplona ang hepe diri sang Maasin Municipal Police Station diri Bumutsam. Alright. So mga special child gali ning tatlo gid ang mga naggimawian sang kabuhi, puro special child pa ni Bombo Jomar. Ang ginbawian sang kabuhi duha ang special child, ang isa ning 1-year-old. Normal ko ni sa Bumutsam kamang-kamang na gani. Oh, okay. Anong pagka-special child ni sang duha? Yes, ang duwa ang special child tapos ang isa ka special child aboning 8 years old. Gani sino ko paano mga anang special sila, no, may diferensya sa ano plastada? Amo na kuno may polio. Okay. Amo nang hambal to ko mga pamilya dito sa Bay Palibot, Bumbutsam. Ang isa to ginhambal nga basi kuno sa dugo man sang babaye. Kay do sunod-sunod gid. Sus. Makaluluoy magaling kag nadugangan pag inang pagkakaluluoy sini nila kay trahedya ining natabo kay kun lang taon nato kay man sa mga malain sini iyang record to ang ginikanan dugang pa sini niya ti ang amay nagapaningwa man sandig sa pagpangusisa sa aton sino makapulisan agud nga matatapan niyang iya sini nga tatlo ka mga kabataan. Bombo Jomar. Now, may ara bala sang bulig from the local government unit sa Banwa sa Masin sa sining pamilya? Amo gani napakigangutan naton diri si police o kon si Mayor, no? Mayor Ansing Amboy diri Bumbutsam kang suno sa natungdan nagpalabot sila gilayon sa bulig. Especially sa pamilya karon nga ara sa ospital upod ag ining mga kabataan masuno kay Mayor Amboy tingwaan sa nga Banwa sa Maasin nga ma-shoulder ang kinanglanon nga bisan 5 duay sa may magwa sa bulsa sa sining mga pamilya kung sining pamilya nga may mga kabataan nga nabilin pa karon nga ginabulong sa may hospital. Ang sa sining financial assistance do mapalabot sa 100,000 pesos ang Banwa sa Masin. Tingod na ini siya sa tatlo ka mga kabataan nga nagkalamatay. Diri Bumbutsam agod nga ti may gamiton man kung paano nga maplastar ang paghaya kag lubong sa sining mga nasambit karon nga biktima. So suno kay Mayor Amboy ambal man siya nga tinguan kag buligan gid no sa Banwa ang ining pamilya karon nga ti ara sang palisod matapos ining insidente. Ang isa pa gid diri no nga do naglapot man sa atensyon sang alkalde nga naghatag man sang question diri Bumbutsam kung paano nga way madala no sa purpose beneficiary ang ining mga pamilya. Kung sa diente ang isa diri sa Gitalantaw nga punang tawon tati damo sang katapo sa pamilya ang makabigit nga person with disability diri Bumbutsam kag ang sa purpose ti ang mga poorest of the poor no amo na ang dapat makasulod ra kung sa ila sa nga sitwasyon agin refer na gali ini no gin endorse na kuno sang
kapitan ang ining mga pamilya nga ipaidalom sa Porpis pero way sa gihapon sang update kag kasubong nga waitlisted ang ila sining status nga bisan si Mayor Amboy ang dumay-ara sa nga pagkadismayaman regarding sa sining mga status karon sa pamilya nga kung paano nga waya masulod sa idalom sa Porpis program sa Department of Social Welfare and Development. Aribla si Mayor Ansing Amboy sang mapakigangutan sa Bombo Radio. Kagina ato ng aton team sang aga kag naghatag na to ang aton distributor sa mga tanan nga mga bagay nga like kit at kung para sa nabilin dito dugid provide na naton mga kinahanglan nga ginhatag sa distributor and patawag ko ako ng image nga i-assist po to ang na hospital dito subong ako ni doktor kag naghatag kita financial dito kag gintawgan nato ng presidente sang Western Visayas Medical Center nga dapat buligan gid. So with the Dr. Nicolo nag-assure siya nga buligan niya ang aton nga kasimanwa dito sa Western Visayas Medical Center. Sa burial assistance to may ara na yung programa ang LGU no nga once mo may mga mapatay nga kapikado so pwede ko sila makaabot. Anong proseso sila? Automatic na meeting kumande ako ginang team that we will shoulder kang ilang lubungan libre alin sa Banwa Kamaasin kag luwas na maghatag kita siguro pinakanaba nga hatag nato nalin sa Banwa Kamaasin 100,000 for the burial assistance aside sa libre nga pension nila. 100,000 tingog na. Mayor, duwa sa mga kabataan nga napatay, especially no ang miyembro sa person with disability, kaya may mga sablagan sila sa lawas. We would know kung nangyan beneficiaryo man sila sa mga assistance natin, especially sa PWD under sa local government units ng Masin. Yes, may mga programa ko sa Banwa nga like Cash for Work, gina-avail kita ng ilang pamilya para maka-avail sila. As I mentioned, kag ginasa ko niya, MSW, amo na mga programa nga nakakuha sila. Kag sang question to ginanga wala sila nadala for peace. Actually, ara ilang aran sa listahanan, na qualified sila, but ang pagdala sa purpose is not in the hands of the local government but by the national government. Pero may mga endorsement ni Bala Mayor, di ba? Yes. Sa barangay and local Nahimo na nato, nahimo na sang barangay, nahimo na sang Banwa ang endorsement nga dalon gid sila sa purpose but sa gihapon ang say ang pagdetermine is the national government. So the waitlisted sila? Yes. Joms? Si Mayor Ansing Amboy, dari Bombocham. Alright, parti sa mga purpose guro natin do mambal naton iyang sa subong kung ako yung maglantay personally siguro ba si Tiway ka naman sa hikuto ni or may bilin pa sa maguto, di ba? Ang duha. Ati pwede pa naman pahingagaw nga ma-include to sa 4-piece as 4-piece beneficiaries sa bahin karon sa Department of Social Welfare Development. Dapat i-follow up ni sa Municipal Social Welfare Development Office dira sa Banwa sa Masin. But for now, ang sigurado sa aton sinima kabombo nga may 1,200,000 sila nga financial assistance sa mga galastuhon sa burial kag ano pagidira sabat na iya sa local government unit Joms. Ang magluwas to sa libre nga lungon, ang pansyon, hasta nga mapalubong man, ang ining mga biktima may ara sa 100,000 na batunon, alin sa local government unit sa Banwa, sa Maasin, Iloilo, dari Bombocham. Kag siguro automatic naman ini nga kung may mga kasubong sini nga mga trahedya, may ara sa psychological debriefing ni ang ginikana ng mga kauturan dira, no? Condolences kid, nagapalabot kita sa pagpakigunong naton sa kasubo sa pamilya, way man sa may gusto sini, pero tiyanhon mo kay trahedya ang natabo Bombo Jomar, pero isa man ini sa makuhaan naton sang leksyon, no? Ngati hindi gid hindi gid kumpiyansa nga kumo ang tinutuyo kung tani mayo mo kay siyempre serum na may sindihan dira para nga mag-aso para nga hindi to iya makagat sang lamok ang mga kabataan nga nabilin sa puluyan. Okay man ina
ibilin dira. Pero ang mga kabataan tuman pagkalamaharon dapat kung tani may isa dira ka hamtong na bla adult no nga ginabilin abi agud nga magbantay sa mga kabataan. Kiti mga kabataan niya Bombo Jomar nagapangidaron 12, 13, 14 hasta 15 gani hasta 16 yara pa inaiya sa stage bala nga ang level sang ila sini iyang curiosity tuman kalapad. No? Ara sila sa level sang pagdiscovery sang mga bagay-bagay nga mahibaluan nila or dapat sini nila mahibaluan samtang ini sila ang dako no sa aton sini nga mga kabumbo. Pila lamang ina sa mga sitwasyon nga ti dapat mayara gid sang adult, mayara gid sang may edad nga mabilin sa puluyan pananglitan abi nga kung may padulungan or may kantuan dira ang ginikanan or kung sino pa nga miyembro sang pamilya. Kung mga kabataan bilin sa balay dapat mayara gid sang naga-supervise sinadra sa ila nga may buot no para nga malikawan nato no mga sahi isang disgrasya katulad na bisang pagluntad sang sunog Joms. Ti amo na ang isa dira sa adubakabi nga ti lesson learned naman siguro sa ibanti nga mga ginikanan nga may kasubong sini nga may mga kabataan nga ti iban sini gagmay pa kag makabing man nga PWD o kon na person with disability. Bumbutsam amo man to gani no ang hambal sang isa to sa pamilya man sini nga nasambit karon nga biktima nga daw may sign naman gali no kahapon kay naghambal ni kuno ang 8 years old. Ang ining 8 years old nga nakaluwas amo ni siya ang do ginabilinan tugan gid sang ginikanan kay 12 years old PWD man kuno ini po sabi di kuno ka hambal maayo kag do sikod do may ano man do may sign man nga do may polio pero makalakat ina siya mo to nakagwa ang 8 years old nagamba kuno sa nanay nga nay hasta la kamo dapat alas 10 sa gabi kag di ka mo nga magapadugay pa ni tatay do kasubong bala nga gintagaan niya sang time abi nga ti mabalik pero ang natabo alas 10:23 no alas 10:23 matas ka uli only ang tupad balay nila to nga to mas tamatyan nga magpuli tani pero nakibot sa nga do may nagaibwal na kuno sa may babaw galiti mo nga may alinupok na to nga kawayan kag amo na to the time nga nagkasunog na ang balay mga alas 10:23 based to sa observation sa nga tumuluyo sa nga nagluntad ining nasambit yang sunog Bumbutsam. All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Radio Bombo. 35 minutos na nakaligad sa takna sininga launa pagbalik na to na banwa. Si Mr. Jack Kunlo nga head sa nga Public Safety Transportation Management Office ginkakibot nga ginisla naman ang pangalan sa nga PSTMO. No? As per information nung guaya sini Public Safety and Order Office, no? Mo sina balamuti sa Public Safety Transportation Management Office lakip na diri ang pag-dilihir man sa trapiko mo bat mayara na kita sa Iloilo City Traffic Management Unit kag dumay gin create pagid nga isa ka opisina diri banwa no para iya nga matutukan dalagan sa trapiko. Now, may gipatigayon sini nga mga committee hearing way gini-imbitar si Mr. Jack Kunlo kag ang head gani sa PSMO nakibot man nga ay lain ang galingan sa opisina ko. Anyway, balikan tayo na matapos sa bilang importante nga mga panumdumoras na The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasuelados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar
will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kung sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for June 30 to July 6, 2024. Ang Hulyo 5, among first Friday of the month, ini ang ikadose nga promesa ni Jesus nga ginhambal. Pinagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I promise you in the excessive mercy of my heart nga ang akong all-powerful love ay gahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa First Fridays. Sa siyam ka consecutive months, ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akong divine heart among ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaag ng tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa Latolda sa Hulyo 5, magasugod alas 5:30 sa hapon. Ang Technocrats Band nag-excited nga liwat nga magpanumbalik on stage para maghatag sa inyo sang 2 hours and 30 minutes of great musical show sa concert at the Plaza. All yours umpisa alas 6 ng gabi sa Hulyo 6, Sabado. Sa tiyon sa musical show, napulo ka mga matahong nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mugs kag madamo mga iban ang igaparapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 7 Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tiyon sang misa, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga malampuwasan ang mga challenges sang ginapaabot nga weather abnormality nga amo ang La Nina. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Ang pinakauna nga nahuman nga sementado nga karsada sa Pilipinas amo ang ginbansagaan Montinola Highway nga nagalaba halin sa Forbes Bridge padulong sa Haro Plaza. Nahuman ini sadtong 1910 sa idalom sang administrasyon ni Anay Iloilo Governor Ruperto Montinola. Ang semento nga gingamit sa pagpahuman sang karsada ang imported pa halin sa Japan. Ang taytay nga human lang anay sadto sa kahoy kag kawayan ang ginilisan man sang konkreto nga istruktura kag ginpangalanan nga Forbes Bridge bilang pagpasidungog sa American Governor General nga si W. Cameron Forbes. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini.
Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing. O si Rosel Songano, Miss Philippines Water 2021. Dako gid ang akong pagpasalamat sa University of San Agustin. Kay madamo nga oportunidad ang nagbukas nga mangin madinalagon ako sa akon obra. Dali na sa palaabuton nga July 13, 14, and 15. As the university celebrates its 120th years of excellence with the theme, A Gift. Viva San Agustin! Si Captain Jose Cabalfin Calugas ang pinakauna nga Filipino nga nahatagan sang pinakamataas nga pagkilala sang United States Army nga amo ang Congressional Medal of Honor. Natawo si Calugas adtong 1907 sa Leon, Iloilo, kag nangin katapo sang Philippine Scouts adtong 1930. Sang naglupok ang World War II, nagserbe si Calugas bilang Master Sergeant sa 88th Field Artillery. Sa inaway sa Bataan Peninsula batok sa mga Hapones sang January 1942, nagpakita si Calugas sang tumalagsahon nga kaisog kag pagkabaganihan sa patagawayan nga nakakuha naman sang pagdayaw sang US Army, rason nga ginpasidunggan siya sang Medal of Honor. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Hindi pagbakanabua ang piso-piso mo nga natip. Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 42 minutos na nakaligad sa takman sa Ningalauna. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo na isodto sa DYFM ang Bombo Radio Iloilo. Stand by sa kay Bombo Angel Tan. May committee hearingin patawag. Huwag kabalo si Mr. Jack Kunlo. Huwag siya kabalo or huwag siya gin pabalo. Sulod sa opisina, bago na ngalan sa opisina. Ginamyendara ng ordinansa nga nag-create sa Public Safety Transportation Management Office nga ang head sini wala makahibalo. Ay, laway kay baloao no plastada man. Check tabi si Bombo Angel Tangel. Sa report, please come in. Ginkumpirma diri Bombot Siyam ni Mr. Jack Kunlo nga wala ini siya na imbitara sa committee hearing nga bag-ogin islan ang pangalan sang sadto Public Safety Transportation and Management Office. Sa interview sang Bombo Radio kay Mr. Jack Kunlo, ang head sang COSMO kung ining bag-o nga ngalan sang opisina niya Bombot Siyam, ang Public Order and Safety Management Unit. Iyaging pahayag na wala siya nakabaton sang anuman nga indikasyon, letter o kung verbal invitation na sa bahing sa iya opisina upon sa iya personally nga magtambong sa committee hearing bangod kabahin diri sa paghimo sa opisina sa nga TTMO ang pag-amyendarman sang ordinansa nga nag-create sang opisina sadto sa nga Public Safety and Transportation Management Okay, sunod din si Mr. Kunlo nga wala man ini siya sang against or pagpamatok sa pag-kaayo, pag-amyendar sang ordinansa, pero tingmas manami kung tani nga imbitaran ini siya Bombot Siyam para nga timapatag niya sang mas maayo kung ano ang function nila, ano ang kinahanglan kay ti sa subong diri sa bag-ong ordinansa, amended ordinance, bangod niya tikikisan man yung pangalan, din na ang public order o kung public safety order nangin section na lang ini siya kag hindi siya diversion rason nga tido medyo ni ari gid diri nga concern si Mr. Jack Kunlo kag ang sadto Ano na lang siya Bombo Angel kamagyan polo pasin siya Public Order and Safety Management Office. Namin ko bala hindi na siya division, ano na lang siya?
Okay. Ang kwento bombot siya, doon naging section na lang siya. Section. All right. Oo, Okay. section. Di mo ng problema, kay ang priority kung tani ito isang opsyon ng Sir Jack Punlo, ang public safety, gid bombot siya. Hindi niya siya dako kung tani ng prosyento ang public order and safety, pero naging section na lang siya. Kag ti rason diri nga ang plano ni Mr. Jack Punlo subong nga after niya ma-review ang ordinansa naging pasar sang komitiba ni Councilor Rex Sarabia, mapadala ini siya sang sulat sa good counselor na kung ano ang pwede nila maubra kung naka-plastaro kung nakahanda diri ang konsihal nga ti-amyendaran ini siya bangod man sa mga changes nga natabo kaga pati diri ang may mga man di bombot siya mo may mga posisyon man diri naging silo sa bag-ong opisina nga ti ang TTMO nga ni siya nga ti subong amo ng Iloilo City Traffic Management Unit. Pamatian na bala ang kabahin diri sa nga pagpahayag ni Mr. Jack Punlo sa nga itong interview. Unagit, congratulations sa new office nato, no? Traffic and Transportation Management Office. No? I fully support this creation of this office because part na kami ni Mayor Gerard Cañas nga nagplano nga mas manami ini, no? Kag mas makahandle sa aton future traffic situation sa syudad. Pero galing kay ti amo na nakibot lang ko nga may ara gali isang pag-restructure sa akon nga opisina PSMO to POSMO, and unfortunately I was not invited by the committee, no, sa aton sa City Council nga ilisan gali ang pangalan sini ang functions and ang pag-transfer kag pagkuha sang mga plantilla posisyon diri, no. Mas nami kung tani nga naimbitar kita kag nakahatag kita sang information sa committee kung ano ang true functions and definitions sang aton nga opisina prior sa pag reorg sini kag pag change sang name, no. Ginatanaw ko pa subong ang ordinansa, no, kay ti do may mga confusing didto nga mga terms or sa mga naga-confuse ako, no, kay ti may ara didto nga ang public order and safety naton is section lang, no. Kung tanahon mo amo ning pinakadako tani nga division, no, nga section lang siya. And mayara kita tatlo ka division, duha ka division, admin kag ang special services division nato, no. But nakibot kita nga ang public order and safety section lang because amo nin siya nga compose ng pinakadamo tawo kag pinakadamo nga obligasyon. And may ara pa to isa ka confusing sa section 8, no, nga ang ASIS na-define pa dito nga task force, no. Well, in fact, hindi niya task force ang ASIS kundi unit na siya, no, under PSTMO. And ang police auxiliary, no, ginupod ni sila sa public order and safety section. Then sa section 8 nakabutan dito nga under siya sa mayor's office. So na-confuse ako kung din siya under gid sa PSTMO o kung directly sa mayor's office. Well, gina-review ko sa mga ordinance, then mapadala ko guro sa kay good Councilor Rex Sarabia, no, sa iya ni committee na tuon kag erase ko lang, no, para nga makorek, no, ang mga iba dito nga section nga daw hindi siya tawag sini wala siya santo, no, sa iba naton nga functions kag ang aton office, no. And naamo na tani, no, kung na-invite kita, nakasuggest kita kag na-explain ko sa ila ano gid ang true functions ng PSTMO so that naklaruhan kita sa pag-create, pag-bylaw, pag-change or pag-silo sang mga plantilla posisyon o kung may ara makita na request, no, nga kung pwede nga mabutang man ini nga mga posisyon kati from Senior Transportation Regulation Officer, pwede na namon tayo ito maubra nga Public Safety Officer or Senior Public Safety Officer nato, no, para nga mas maging mahapos sa amon nga opisina mag-implement sa mga functions sa aton nga office. Ang public safety, tama ka lapad, tama ka wide, no, that's why nga kita na kung section lang ini siya, no. So tama ka dako sa scope sa public safety. Well, in fact, 2 months ago, I was in Public Safety College, no, sa Quezon City. Kinag-enroll ko to sa Public Safety, Masters in Public Safety Administration. So tama din kada ko sa scope sa Public Safety nga office, no. Part of that ang road safety naton, no. So maging so damo pa na kay i-question mamangkuton ko pa kay may mga ordinansa wala nga directly ang nagapatuman ang PSTMO, no. So what will happen kung ang ini nga mga tanan nga mga ordinansa hindi na kita mag-implementar or ang TTMO na mag-implementar, no? So may mga questions pa nga kailan ko i-raise so that nga kami nga nag-implement
mas hindi kami balay wala sang gray area, no, kag hindi kami ma-technical, no. So like ang isa sila, no, ang public safety, public order and safety, hindi siya pwede maging section because tama din kadako, dapat division din siya. Plus ang plantilla nga ginkuha sa ato, no, we were not asked for an opinion kung kailangan tababala ni o hindi, or gusto mo i-rename ang ibang nga plantilla posisyon dira, no. So supposedly dapat i-rename naton kay gintunga na siya, no. But then again, masulat ako, no, parang depende na sa aton City Council or sa good chairman, no, Councilor Rex Arabia, kung i-amend niya or hindi na, no. Kay kami kung hindi na siya ma-amend, kung anong aras ordinansa, amo na ang amon nga Brown. Then, wala ko gina-question ordinansa. Ang akon lang niya, is tani, kung naimbitar kita, mas nakadugang kita hatag information, kag mas na-plaster namon maayo ang amon opisina, kaya tuloy pasalamat ko tani nga ginamend ni siya, kaya may mga, hindi man niya perfect ang ordinance mo, no? Hindi, tantang ordinance, hindi na perfecto. Pero kung naimbitar kita tani, at least nakasuggest ako, kag nakahatag ako sa correct information, kung ano ginamon nga function, kag ano mga ordinansa, gina-implementar namon, no? Bombot siyam na batian sang mga kabombo naton, si Mr. Jack Kunlo. Alright. Ini si Bombo Angel Pichilierta na para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo. Salamat kid na Bombo Angel Tan. Why man gina-question ni Mr. Jack Kunlo ang ordinansa? Ugaling kay ti mas maayo kag nangin mapinuslanon kung tani kung naimbitar siya, no, para iya nga makaplastar man sang ideya kaysa prangka nga istoryano abing nabalaan ni Councilor Sarabia sa public safety, oh, di ba? Ano abing nabalaan niya? Ano na balaan nabi sa mga konsyal dira sa public safety? Well, may nabalaan sila guro. Pero in terms of technicalities, functions, whatsoever, di hamak nga mas may madalom nga pag-intiende si Mr. Jack Kunlo, inabangod man sa iya sini nga pag-uyat sa malawig na nga tiyempo sa Public Safety Transportation Management Office. Magluwas sinati kung may mga oportunidad agod nga mapalapad pagid ang ihibalo kag pag-insyende ni Mr. Kunlo, iyaman sinigin pahayag nga ginaeskwelahan niya, nagpa-enroll sa gani sa Public Safety College, so on and so forth. May plano na gidman nga kumbaga himuon pagid nga systematic para nga hindi magdurubli ang katungdanan kag hambal gani ni Mr. Kunlo. Sige, tiupod man kami ni Mayor plano nga may amo sini, may amo sina, may amo sadto, no? Kay kung public safety lakip na dira ang pagdiliher sang maayo, no, sa pagdalagan sang trapiko sa aton sini matag palamati. Now, here comes the Iloilo City Traffic Management Unit. Kag subong ano to, public transportation kagapon, ano tong white tama patpat kagapon ng isa pagida ka balita mo, be? Review ko diyan ay sakon nga program plan. Kagapon is July 3. No? Ordinansa nga nagatukod sang Traffic Transportation Management Office, TTMO. So lain naman iyang TTMO, lain man ang public order, no? Amo ni public order and safety unit, no? Ti Poso, ano to? Poso? ano mo Angel? Apas mo. Okay, kamay lang hindi ka mo tsakto giman. Hindi pos mo guro. Pos mo. Pos public order and safety management unit. Pos mo, nalipatan ko sang letter M. Abi ka na ikon poso lang kay kung magposo ka ti poso. Management office, management unit na lang kuno kay ti section na lang sila ya. Sa aton sini nga mga tagpalamati. Anyway, amo sini manuang plastada, no?
nakibot si Mr. Jack Kunlo nga why siya ginpatawag sa mga public hearing or committee hearing, abi. Nga kung tani, makashed light man siya, makahatag man siya sa information. No? Balang ko si Mr. Kunlo isa team player kung anong kagustuhan sa nga leader dira. Siyempre nag-aabide, nagapati man lang ini siya. No? Hilabi pa kon Mayo malang ang tinutuyo siniiya sa syudad. May pila pagiguno ka mga plantilya posisyon to nga dugin pang kuha. So masulat pa siya para nga may tulunan or may i-review o kung ano to ganing plastada to. So dudugalibog ang ulo ko doon na mas naging komplikado ang sitwasyon karon. Nga kung tani, kung may mga committee hearing, ginpa-attend ang head sa PSTMO. O Mr. Kunlo, amo ning plano na mo, amo sina. May ideya ka naman sa amo sina. O, plastar man na ni Mr. Kunlo kung ano nabalaan niya. Nga kung tani, amo ng plano niya. O galing kiti, why siya ginimbitar? Kung may nakita, karon to si Mr. Kunlo, sa ton sini nga mga kabumbo nga do, confusing sa mga seksyon sa mag-o sini iyang ordinansa. Kahit isa prangka nga istorya, manihis man niya ni Atty. Sarabia. No? Sa kung anong function sa public safety. Sa aton sini nga mga kabumbo. Amo bala ini banwa, no? Amo bala ning punto nga dumapatay gid ang city government sa pag-question sang seawall project kay why kuno nag-agi sa eksakto sini nga proseso. Nga kinanglan kuno may committee hearing, may mga public hearing, amon sini nga hearing, kulang na ng hearing aid ang ipa-comply. Kung lang tawon ta ang bago pasar nga ordinansa, wala man nag-agi sa insakto siniya nga proseso. Kay nga man, may committee hearing kamutuod, pero ang head sa opisina, wala yung ipatawag. Kung mag-istorya naman ta teknikalidad, yes, may committee hearing agin patigayon, bumbutsam, kalakip na sa proseso, pero ang punto, ang head sila dira, wala yung ipatawag. Oh? Daw kasubong iya nga may plano kamo nga lain. Nga hindi nyo yan luyag ipabalo sa isa ka partikular nga opisyal sang syudad sang Iloilo. Kag later on, mabalaan niya na lang kung tapos na. No? Tinong silingon sang mga konsihal dira sa syudad sa nga Iloilo. Oh? Gasugod na kamo kanya-kanya? Panugod na mala ini sang pagdisog ninyo sa kay Mr. J. Kunlo? Ngay, nisog nyo si Mr. J. Kunlo, kayo lulupod man lang kamuda, di ba? Amo ni karon ng impresyon nga gusto nyo pagwaon? No? Tipo hindi man naguro nga hulato na lang abi nga mag-filing sa certificate of candidacy nga wala na da si Mr. J. Kunlo kag pagusto kamo na kung ano ngalan nyo dyan sa inyo sa opisina? Pwede man na, di ba? Oh? Galing kiti, kung pamangkuton mo naman ang kadamaan, mambal na sila. Bumbutsam, anong problema? Anong ginaputok sa butsi mo da? Ngalan mo na ng ginislan? Sinyang problemahan ta sinadira iya banwa, bala nyo kung ano? Ang kamaturan nga nagaklinabo. Iniya, hindi niya akong personal ng opinion, kundi aboning feedback diri sa aton banwa. Sa ngaton sini nga mga kabumbo. Yang ngalan malang na nagbago. Oh? Pero bisan ano sina nila kabago-bago sa pangalan kung inute lang nagapadalagan sina dira way man nagyapon pulos. Oh? Kinarambutsing man nagyapon. Way magyapon sang order nga matabo. Kapin pa ko lang ipamutang yung mga tao dira. Patas-taas man ihe.
lilintukin siya, baha kita dire sang ihi sa mga bugalon sini nga tao dire sa Sitiole, sa mga pulok-pulok, mga into, no? Ina, sunod sa kilala ko, nag-feedback gina sa kon. Pero amo na bla, amo nang isa sinibanwak ka makabig naton cancer sa local government unit. Cancer sa local government unit. Hindi lamang na kay syudad sa Iloilong naga-sufrer sina, kunti halos ka naman nga mga local government unit ang naga-sufrer sini. Ano inang cancer sa local government unit nga ginanamin ko? Ang ginatumod naton, no? Ang punto bala nga paano mo maimplementar ang isa kapag sulundan kung mismo mga nagadihon sini amo man ang labing una nga nagasupak. You're talking about process, due process, committee hearing, public hearing, so and so. Nga ara, tanan ng mga stakeholders. Kung sa bagay gani, mga stakeholders kabahin lang ina. Pero kung sa punto iya sang isa ka opisina, ang head sini patawag mo Pero nga away ginimbitar si Mr. J. Kunlo. Sa aton sini magkabombo. Di ba? Daw, nagahatag lang ini karon sang nagkalain-lain man iyang impresyon. Kagti siyempre, makabudan na ini sang malisya sa mga tao nga mga malisyoso. Ano, mayara na sang pagpang-amat-amat sa mahambal naton daw kasubong sini iya nga may ginadwa-duwahan sa grupo dira karon sang mapapili by 2025 elections. Kay kung ginakabig nga grupo ara sa linyada, grupo sulod sako, grupo ay gimpabalo. Amo na kun kay isa sa aton sini nga mga kabumbo mabudlay magtrabaho kaupod sa tao nga way kasalig. Do ginahilas ka bla? Kung may allergy ka do takihon ka allergy mo gulpiada lang. Nano mo sinang sistema? Dito hindi man kita magpati siguro nga may mga kasubong sina nga nagaklinabo dira kay kung lang taon ni mo banwati si Mr. Jack Kunlo. Kung kitaya personally kung ako maglantaw, depende sa inyo dira banwa kung anong sistema paglantaw nyo, but nakita naman kung paano siya magtrabaho since nagpungko siya sa Public Safety Transportation Management Office head. Now, since ang pandemic time, kag kung ano mga mandok kag mga programa sa alkalde ginapatuman yan, makambala ko iya banwa nga ti die hard gini sa kay Mayor Jerry Triñas. Pero insat may mga kasubong sini nga nagaklinabo. Pero kabalo bala kamo banwa nga balik-balikan ta jutay lang pila ka mga tinuig nagliligad. Kabalo bala kamo nga as per information sa aton sini iya nga insider. At the same time, siyempre, dugay man kita ng beat reporter sa Iloilo City Hall during sang tiyempo ni former City Mayor Jed Patrick Mabilog. Kabalo bala kamo nga ginduso gini ni Mayor ni former Mayor Jed Patrick Mabilog nga himuan sang opisina nga maghimo sang opisina nga Public Safety Transportation Management Unit kag ang mga pamuno sini si Mr. Jack Kunlo. Kiti sa mga wala kabalo, pamalong ko kamusubong nga si Mr. Jack Kunlo kag si former Mayor Jed Patrick Mabilog hindi man ni maglayo, Hindi ni sila maglayo sa pagparyentianay.
Ti granting for the sake of discussion, hambalon ta naman ginabi nga may mga political accommodation, but nakita nyo naman performance ni Mr. Kudlo. Siyempre, hindi man perfect. May mga dayos man ang clutch ni Mr. Kudlo, but kutob lang sa masarangan niya kag sandig man niya sa mandato sa iya ni Mayor Jerry Triana, si tanan natuman man. Pero pamangkot nga subong, no? Ahaw committee hearing, di nga ni opisina sa public safety, away ko abi tultol si Tiolda mo. Tultulan ko lang dira ti opisina sang executive assistance for peace and order. Di ba call? Amo, kaya ang kulawin lang yung opisina na tultulan ko na. Doon diraman lang nag-opisina si Sir Jack. Amot, tiway naman to sa super, kaya ginakayo to ang supermarket. Mayo abi kung dito pa niyang opisina ni Mr. Kudlo sa Buruanga clan kay layo ba? No? Mayo kung sa Simirara Antique niyang Public Safety Transportation Management Office nga kalayo pati awat pa na iyang pabalo mo to si Mr. Kudlo kag pati noon di sa committee ring. Di ba? Di ba lang City Councilor Popcorn? Ay, City Councilor Popcorn. Kaya masama, makita ko ganin si Councilor Sarabia, nung dumaan ko dyan ang sinya siya lang popcorn mo na ako, no? Kunti, ginusab sa ni former Councilor Plaridel na ba? Makita ko ang tsura ni City Councilor Rex Sarabia. Ang kasunod yun sa pinsar ko gawad, bala mong popcorn. Ay, sus Maria kang gusip. Anyway, ulaton ta ko na nung update kay si Mr. Jack Kunlo kung mapasa to sa letter kay may mga pag-review kag may kabay pa nga ti maklaruhan tong tanan para nga wise ang gray area kag motong punto ni Mr. Jack Kunlo sinya ti public safety division ni kay lapad ang amon sini na sakupan nga nangin section na ni Subungaw. Mr. Kunlo sir, basi pagkadason sini nga mga binulan basi kon basi imbis nga seksyon bla. Ano manubo pag sa seksyon? Basi imbis nga seksyon ka pa porsyon. Mayo pa ang mayo pa to ang China kay do kada adlaw ya ang ilang dasline to nagadamo nagligad to 9 subong 10 subong 11. Diba simla pagkadason si mana ni 15 dasline na sus Maria kagusip ara na to yang mga Coast Guard sang ang Coast Guard sa China ara na dran sa may Port San Pedro. Kung bang 15 dasline na bubuwel tigpo gid ang Coast Guard ang Coast Guard niya sa ang Chinese Coast Guard ng mga barko lahara na sa may Port San Pedro. Maluoy ka. Anyway, lapaw naging ko sa latin sa aton sininga pagpakalagad may mga topiko pa kuntani kita nga hindi na maabutan sa aton sininga tiyempo. Tugyan aton sa iban sa Manusin Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. Panayon lang kamo sa pagupod sa pagpalayag sa Bombo Radio Iloilo pinagi sa aton sininga social media platforms kaangay sang Facebook Live, YouTube channel, Bombo Mobile App, kag siyempre 837 kHz sa inyo sininga mga radio dial. Standby na sa kapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Inis Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo Oras. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Las Walados. Ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas
Utang kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kung sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for June 30 to July 6, 2024. Ang Hulyo 5, among first Friday of the month, ini ang ikadose nga promesa ni Jesus nga ginhambal. Pinagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I promise you in the excessive mercy of my heart nga ang akong all-powerful love ay gahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa First Fridays. Sa siyam ka consecutive months, ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace nor without receiving the sacraments. Ang akong divine heart among ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaag ng tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa Latolda sa Hulyo 5, magasugod alas 5:30 sa hapon. Ang Technocrats Band nag-excited nga liwat nga magpanumbalik on stage para maghatag sa inyo sang 2 hours and 30 minutes of great musical show sa concert at the Plaza. All yours umpisa alas 6 ng gabi sa Hulyo 6, Sabado. Sa tiyon sa musical show, napulo ka mga matahong nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mugs kag madamo mga iban ang igaparapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 7 Domingo, ginaag ng tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tiyon sang misa, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga malampuwasan ang mga challenges sang ginapaabot nga weather abnormality nga amo ang La Nina. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Yari ang mga tips nga dapat butandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sang imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit gid sang serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit sang serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nagkakuha sang porsyon sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon, ilabi na kun mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kun tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Si Anay Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang board exams sa Pilipinas. Siya ang nakakuha sang pinakamataas nga marka nga 96.7% sa Philippine Bar Examinations nga wala.
Ako si Rosel Songano, Miss Philippines Water 2021. Dako gid ang akon pagpasalamat sa University of San Agustin. Kay madamo nga oportunidad ang nagbukas nga mangin madinalagon ako sa akon obra. Dali na sa palaabuton nga July 13, 14, and 15. As the university celebrates its 120th years of excellence with the theme A Gift. Viva San Agustin! Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo ukon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo ukon hose ang nakalubong sa duta ukon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool ukon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Nagaproblema kagid bala kung paano makasupot sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. Welcome sa kahapon lamang program on the 4th of July, 2024. Beautiful Thursday. This is Tita Regine. Nagaulan-ulan sa Sagwa. Well, diri ina no, sa syudad sang Iloilo. Kamusta man kamo? Kumusta naman dira sa inyo nga ginapahamtangan sa mga banwa-banwa? Ano nagatulutalit-himan? Ay tikon ara, parehas gid diri sa syudad. Anyway, welcome sa kahapon lamang program. Kapanyaga na kamo, ng dessert kamo, may bilin pa da. Anyway, sa mga naka-power nap na, wow, great! Empowered na. No? Sa sining mga tinion, pwede na kapolo pangapi dira. Anyway, welcome diri sa kahapon lamang program ko sa diin. Again, mag-enjoy kita sa mga istorya nga ginpalabot diri sa sininga palatuntunan. Also ako excited man to receive your own stories ilapinagid sa mga wala pa naka-agi share. Who knows ka mo na ang next nga ma-interview ko diri sa KLP kay winner na kamo. So ano pang ginahulat ninyo? Nagahulat ang 1,000 pesos para sa inyo kung kamo ang mangin winner. First thing to do is share a story. And then you email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man isulat and then ipadala lang sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Let's enjoy again, this time together. E rin ang aton nga ambahanon from Jonel Gavin. Bilang ko. Good afternoon, this is Tita Regine. Sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadala sa pagkakasala. Iahon mo ako sa ng kahapon. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy na aking matikman ang tamis ng sandali. Litong-lito sa nakakabingingan, di makatawid sa malawak na lakusan.
ang bagong pag-asa sa tulad kong nasanla sa pagkakasala. Iangan mo ako sa nagliliyap na apoy at nang maiwaklit ang bakas ng kahapon. Iangan mo ako sa nagliliyap na apoy na aking matikman at tamis ng sandali. Di ko man tanaw ang liwanag, ngunit nananalig na magsan ang umaga. Di makahinga, di makatuwid, at bilang ko sa kaganapan. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy at nang maiwaklit ang bakas ng kahapon. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy na aking matikman ang tamis ng sandali. Iahon mo ako, iahon mo ako, iahon mo ako. Iahon mo ako, iahon mo ako. Chonel Gavin, Bilanggo. 21 minutos na makalipas ng alas 2 sa hapon. Are you all there na? Present ng tanan? Alright, sige, relax. Mag-enjoy na kita sa ating mga istorya. We start with a story from Indy, my dear, Tita Regine. A pleasant afternoon to everyone, all staff and members of Bombo Radio Philippines, especially sa Imutita, all listeners, lovers, and letter senders ng kahapon lamang program. Tita Regine, sang ginbuksan ko ang akong nga daily bread, nag-wonder gid ako, no? Kaya nakita ko, retirement time. Retirement is the time of life when many people simply relax, travel, or enjoy hobbies. Then, ginbasa ko nga si Jane Hanson sa nag-retire after 40 years of teaching. Nabatian niya ining about sa ministry or ining about a ministry to at-risk youth sa isa ka syudad nga malapit sa iya nga balay, and she knew she had to get involved. I realized, according sa iya, there are kids just waiting and I could make a difference, she said. So she began teaching English to a young Liberian man who had been forced to flee his home country because of civil war. Though he was in a safe environment, he didn't understand a new language. Of this ministry opportunity, naghambal si Jane kag nag-smile siya, and she said, I could just go shopping to stay busy. Pwede man na. Pero ano nga kasadya ang makuha ko da? Jane is making a difference. Perhaps na-learn niya nga a little of what Jesus meant when he said, whoever desires to save his life will lose it.
But whoever loses his life for my sake will find it. Matthew 16 verse 25. So ang paghatag sa aton kaugalingon sa Ginoo through helping others takes self-denial. Yet, one day, Jesus will reward that effort. Susundan ta si Jane sa iya example of love for God and others. Sundon ta siya. No matter what our stage of life may be, from Ansitas. Oh, let us be faithful to Jesus, the faith we confessed. Let's renew and ask Him this question each morning. Lord, ano ang luyag mo nga himuon ko? Pangborn. Sabi mo, tita, sa waay ko pa mabasa ang retirement time. May mga daily routine activities ron ako. Nagalingaw-lingaw, ron takon ka pananam-tanom sa mga utanon kag mga bulak. Nagasagod sa Bisaya nga manok, pato kag baboy. May manahi, may mabasa, masulat, makanta-kanta, masaot-saot, etc. Para magbisi-bisi, hindi mabored kag mag-worry. Kasubo tuod. Gusto ko pa magtudlo, nahidlaw ko sa mga estudyante. Sa ilang nga mga greetings, good morning ma'am, good afternoon ma'am. Kag nahidlaw man ako sa ako nupod nga mga maestra. Although may dia nga kontrabida, pero hindi man kasaler, kay waay ko man ginasapak. She's an egotist. Mayad gid tana mo. Pero kung nawungon niya ako, murag lamigas. Lamigas ako nga kung tapakan, mamaak. Mga gatman. So daw subay man siya kuno, akong tapakan, mga gatman. Gakurto pasensya ko, kagbutangan sa nagakaigo nga disiplina kay maandan ka. So she tried me. Ginsulong ko niya sa opisina ko early in the morning pa, after the flag ceremony, kag sukmaan sang waay ko man mamani nga atraso sa iya. Just imagine, Tita Regine, no? Kabudlay, guba ang adlaw ko, bago pa ako kapaligo. Nagdali-dali ako nga makareport sa first period class ko. Kunti, nagkayagaw mga bata nangita sa akon, nabalaka nga. Nakita nila ako, pero why ko makareport sa classroom nila. Gali, ginhusay, man gani kami ni sir. Sports lang ko. Why na to? Tapos na. Pero why lang ako naghahatag kumpiyansa. Kay mabudlay, Tita Regine. Laki-lakihan ang tuwang-tuwangan nga nabahari na. Budlay. Sometimes I ask the Lord kung ano ining akon kapalaran. Pero ay na, Tita Regine, hindi maglinong akon konsensya if I cannot forgive and forget and vice versa. And I truly believe that our Lord God had heard it. Tita Regine, 65 years na edad ko, forced retirement na. I can't go back but to go forward. Hasta maglantaw-lantaw na lang sa TV, mag-video good for the heart, magsayaw-sayaw while singing to exercise my muscles. Magpamati isang drama sa radyo, especially true stories. Hasta na-turn on ko ang DYFM Bombo Radio, kag nabatian ko ang tingog mo, tita, as host of kahapon lamang program sa Bombo. So namati ako, nalipay, kag nagplano magsulat. Nag-try ko sang primero padala sa KLP, handwritten. Gin-hand carry sang nephew ko, gin-deliver sa Bombo Radio, Iloilo, and that started December 22. Until ang hinablos ko, nagbakal siya sang cellphone, ginbakla niya ako. Kag wala lang mamani, nakapadala na ako, sobra, 60 episodes. Oh, hamakin nyo yan. Kay ganahan man ko permi mag-type sa mga episodes sa akon mahinumduman. Abi mo tita, nagkasanto gid ang akon activities when I retired. Sa example ni Jane Hanson, nga maka-extend pa sa akon serbisyo sa akon isig katawo. Kag sa aton mahal nga Diyos, paagi sa pagsulat sa KLP, nga may laman permi nga mga leksyon. Kag nawili na ako, nanamian ron magsulat-sulat permi.
May manami nga mga leksyon nga mapaambit sa madamo nga mga tawo sa kahanginan. Samtang nagapahuway-huway ako, tapos panyaga, nagapatuyo-tuyo sa pagulat sa KLP. Ang akong pensar nagapanghulong-hulong sa kabulakan sa matahom nga leksyon, ipabasa ko sa kahanginan. Because I still love to teach my fellow men every day, all the way, especially good virtues and values that our Creator wanted us to do and to follow according to His will. Tita Regine, isa siguro daya kapamaagi ni Lord that I can still utilize my precious time profitably while able pa ako magbasa, maghuna-huna, kag mag-type sa mga episodes. May high school girl ako subong, imaw ko sa balay, grade 10. Waay, ginagabukad sang notebook na. Ginahambalan ko nga, kung gusto mo makatapos ang kurso, pagtuon gid sa maayos ang inyong leksyon. Prepare yourself very well to the next higher year. Agud ikaw makamaan, kung mag-apply ka sa trabaho, tapos mo graduate sa kolehiyo, ang una nga lantawon sang employer, ang imo mga grado sa imo mga transcript of records. So kung 85 and above ang grado mo, may puruhan nga maakomodar ikaw. For one vacant position, may dia nga 15 to 25 or more ang applicants. So, iban gani isyen ka applicants, isa duwa lang kwaon. Kag ginapili nandang may mataas nga mga grado. Di ikaw magtinaman. Kay ang leksyon matun-an mo, amo dia ang manggad nga indi gid sang iba makawat. Gani pensara dia itmayad. Tita, thanks for reading this episode. More blessings and power sa imo program. And may God be with you and your loved ones every day. Truly yours, in B, sa Iloilo Province. Baka hustogin sa imo ginapanghambal NB, no? Usually, yung mga ginikanan mahambal sa mga kabataan, focus sa inyong pag-eskwela, tuon ka mo sa maayo, aim for good record, high grades. Kiti, as of this time, amo pa lang na iyang inyong mga responsibilidad. So, be thankful, kiti kami yang among responsibilidad nga paeskwelahon ka mo. Gastuhan ang makinahanglan ninyo. So you have your own set of responsibilities, we have our own set of responsibilities. So, himuon ta lang ang aton nga responsibilidad. Wow, daw mo man na sa inyo. O galing may mga kabataan nagaka-distract and then ang iba, no, out of focus. Pero may ara man niya nga focus gid. Kag may mga gina-aim sa ilang nga kabuhi, may mga target dates man sila yan, no? Kumbaga may timeline man sila ya sa ilang nga mga plano, sa ilang nga kabuhi. Pero inchakto gid na, while nag-study ikaw, give it your best. Give your best shot. Kay nga aman, mag-apply ka, husto gid na, no? Mag-apply ka sa isa ka posisyon. May iban ha, tag-sobra mga syen na iya kabilog, mag-alalaply dira, especially dito sa Manila. Pero tagpilala na yung kabilog ang kwaon. So, anong unang ginabasihan? Ang imong nga grades. At ibala, so very right ka gidya, ma'am, when you said that. Anyway, di kaway-kaway lang no, sa mga fellow ni Ma'am NB, mga retired teachers man, especially, mga teachers, no. Bawang iban, enjoy na sa mga ginalong nilang himuon that they were not able to do, samtang ara pa sila sa serbisyo. Kag ano ina? Ang maglagaw. Ang ibang gamurmadyong na lang. And they call it diversion. Well, anyway, enjoy. Enjoy the things that you would want to do. You have lots of time sa inyo, pero kanami man no, to find something of significance. Ginabala, makagive back ikaw sa Ginoo for the things that He has blessed you. Kag para man nga sa gihapon, no, ma-inspire ikaw to do the things nga pwede mo pa nga mahimo, like touching the lives of other people, like getting into a ministry,
like helping others, like mga estudyante dira, no? Because kung ang imo nga nangin nature of job before was a teacher, so sige hapon there is still that desire nga makatudlo ikaw, maka-impart ikaw mga values sa imo nga mga estudyante, and since wala ka na sa estudyante, kiti retired ka na gani, so you can always find a group of students or pila ka mga estudyante dira or some people kanami man na no nga himuon mo nga advocacy, like mang teach ikaw sa mga unlearned, inabalang mga nagtigulang na kay ti wala gani gid sila ya kaagi nga nag-eskwela, so inang hindi makahibalo magbasa, hindi makahibalo magsulat, to kanami man na ma'am no nga maka-encounter ikaw amo sana nga sahi sa mga tawo, and you would make tutok dira sa ila. So sa ano bala, I'm sure no nga sila siguro daw ginalong man na nila nga makabaluman sila nga magsulat, makabaluman sila nga magbasa, especially sa mga daw medyo mga oldies naman nga ti ang ilang oras is na lang no sa pagparupahuway. But if you are going to do that, no, you can give meaning, more meaning sa ilang kabuhi, and they would be very glad do sa ano bala nga all your life do wala kayo sa may nabalaan, di ka kabalo magsulat, di ka kabalo magbasa, and then all of a sudden here's one person nga nag-offer nga tudluan ta ka magsulat kag magbasa. O diba? Think about that. Anyway, thank you so much yun sa imo Ma'am Inbi sa Iloilo Province for always sharing beautiful stories with nami gid nga mga lessons diri sa amon sa kahapon lamang program. It is now 2:36, magapanabalik ang KLP with Tita Regine. Pagkatapos lang sa pila ka mga importante ng mga pahibalo. Sa patatas, masamig ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pinakaunang nga department store sa Pilipinas, ginbuksan sa Iloilo sa 1877. Ini amo ang Huskin and Company nga nahamtang sa corner Calle Real nga karon JM Basa kag Calle Santo Niño nga karon Guangco Street. Ginsuguran ini sang British businessman nga si Henry Huskin nga hinablo sang Vice Consul nga si Nicholas Loney kag upod nanday JC Huskin, Herbert Peter Huskin, George Menders Saul, A. Ponce de Leon, E. Garcia kag Gregorio Manuel Loring Sr. Nagbaligya sang magkatuhay nga produkto kaangay sang groceries, hardware, stationery, mga hampanganan, alahas kag iban pa. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang tambo o kung bamboo shoots magaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung killing properties. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Paano bala magpain sang basura sa panimalay?
magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nagaproblema ka man wala sa pagtuon kung suspendido ang face-to-face classes bukod sang tuman kainit nga tiyempo? Paano ka bala epektibo nga makatuon? Bisan wala ikaw sa eskwelahan. Kinahanglan gid nga hibaluon mo kung saan ikaw pinakaproduktibo kung magtuon. Inibangod iban sa mga estudyante, mas epektibo ang pagtuon kung sa gabi, samtang ang iba naman ang mas produktibo kung adlaw. Hindi pagpilita ang imo kaugalingon nga magtuon kung feeling mo nagapalangluya ang imo brain power. Pili agid ang tion nga alerto ikaw para sigurado nga maproseso sang imo utok kag hindi makalimtan ang imo ginabasa, ginasulat ukon ginapamatian. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang pertussis ang isa ka makalalaton kag makamamatay nga balatian ilabi na sa mga lapsag, nagalaptang bakterya pinaagi sa paginhawa, pag-ubo kag pagpangatsi sang tawo nga may pertussis o kun whooping cough. Ang mga sintomas ini ang nagaumpisa sa sipon, ubo kag hilanat ka nagalala ang ubo sa sulod sang isa tubtub duha ka semana. Gani kung nagabatyag ikaw, imo bata o kun himata sa nasambit nga mga sintomas, gilayon nga magpakonsulta sa doktor. Siguraduhon man nga mabakunahan ang inyo nga mga chikiting. Ang Iloilo ang pinakaunang nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Hindi man malain ang magloan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kon salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw sa 24 nga aton oras na rin naman kita sa sulat ni Lolo Abraham, Dear Inday Regine. Hapon sa tanang katapos sa Bombo Radyo kag sa imo Inday. Late 1970s, third year high school ako, irregular. Sabado, kita ay kami kaabyan ko sa distrito. Maayo siya mag-chess, mga maalam pa sa iya, nag-play siya, bisan perdi siya. So lakat kami nga duha sa Bridge Too Far. Dito kami nag-agi. Bantog yun ang pelikula sa itong late 1980s, War Picture. Ang taytay ginguba kuno sa mga Japanese Imperial Army sa itong 1945 kay naglanding ang mga kano sa Parara Beach, Tigbawan. Sige lakat namon, ara na kami sa Riverside, madamo pa mga balay sa itong 1970s. Nagadalagan kami kay makadto kami sa Mandurriao Airport, matanaw sa nagalanding kag nagalupad nga mga eroplano. Ara kami sa Tabukan, Mandurriao, sa left side kami nagalakat. May balay sa higad sang dalan. Manubo, nagambalang upod ko, Abraham. Balay ina ni Kitsong. Doon nagpati ako sa iya ginhambal, saling ko ila ini balay ni Kitsong. Open ang kudal. Nagsulod ako. May gamay nga plastic hose, nagagwa ang tubig. Ginasalod ka plastic nga goma. Sa laktod, ibalik ko ha, sa Riverside, nagadalagan kami, ara dira mga balay, na outbalance ako Inday. Natumba ako, naigo ang liog ko sa tutunlan, sa idalom sa may tulan, uy hala. Sumaayo lang, dupol ang kahoy nga agho. Ay, mayo lang. So, salamat sa mahal nga Diyos. Nag-uy-uy lang ako, dumalipong ako, suging kaptan ako, kaabyan ko. Kaptan niyang abaga ko, pag nagambal siya, magpangamuyo ka. So nabatian ko ang iyang tingog. So sa isip ko, nagpangamuyo ako sang amay namon. Pagkatapos ko pangamuyo, nagtindog ako. Nakaliso ako sa right side. Sa sentro galisang balay, may nagapungko sa salog, isa ka tawo. Sa portahan, may ginakaptan siya, isa ka baso nga may tubig. Ginduhol niya nga imnon ko. Bataon pa siya, puti iya kamiseta, naka-shorts nga brown. Suging kaptan ko ang baso kag gininom, nagpasalamat ako. Hindi na ako tani magpadayon sa paglakat pakadto sa airport sa may Mandurriao. Huya ako sa best friend ko. So, padayon na lang, sige lakat namon. 5 p.m. na kami nakaabot sa Mandurriao Airport. Balik kami sa amuman nga dalan. So sa lakto ni Regine, ara kami sa Tabukan, Mandurriao, amo to nga balko no, may manubo nga balay, tiyang balya ina ni Kitsong Abraham. Tito mo pati, ako nga matuod, iya ginhambal, sa isip ko ay, basi joke lang niya, kay maayo siya mag-joke. Sa isip ko man, din ang tatay ni Kitsong sa isa ka dako nga university. Kag siya dira naga-eskwela. Kag sa 1975-1981, sikat siya sa Manila sa larong chess. So pagka next week, lakat na kami sang abyan ko sa Bridge Too Far. Dito kami naman nag-agi, going to Mandurriao Hospital. Inday Regine, tuyo niya, makadto sa iabyan niya may book about chess. Permi, no? May libro gid kung makadto sa distrito. Tiabot kami sa Ilabalay, sa corner Taft North. Tanaw niya sa portahan, nga sin, kita niya iya amigo, nagabisa kahoy. Panoktok siya, ginbuksan siya, tawag niya iya abyan, tinakita niya, no? Ngirgahampang chess. 5 pesos ang pusta, 3 times na perdi ang ako ni abyan, Inday. 12 p.m., naguntat ang iya paghampang, so pauli kami. Lakat naman kami. Plaza Haro, sa Haro Cathedral.
Yan ba ko sa iya? Sarili sang train kita maagi para di kita magtalang pauli sa lapos. Ina ang advice sa amon man nga amigo nga senior citizen na. Ti ining akon abyan, patay na siya. Wala siya makaabot bilang senior citizen in their regime. So madamo na nag-play sang chess. Tatlo sila ka chessboards. So madamo mga tao nagatanaw kaya nagahampang mga senior citizens. Sila ang pinakamaayo mag-play sang chess tuig 1969. May duha ka players, kung sila nga duha maghampang, madamo ang nagatanaw sa ila. Kaya kung sinong makaabanse sa hampang, nagasugid dayon, sabay tawa. Tinalingaw ang mga tao sa ila nga duha. Ako na biyan, may kahampang siya sa higadalan, sila nagapungko, alagyan ka mga jeep. Kaya kuya, nagatanaw sa ila nga hampang, ginatukod ko ang akon kamot sa tuhod ko. Inday nakaabansi ang abyan ko sa ila hampang, naghambal siya, ang Asia gali, ang biggest continent in the world. Kag ang France, kag England, 100 years nga nag-war, kag ang longest river in the world. Nasabi niya, nalipat ako. May Regine, nalipatan ko ang correct answer. Longest river in the world, 3 kilometers. Nalipat ako ba si Mississippi River? Regine, third year high school ako, irregular, nagwelga ang tanan sa Iloilo City. Kay masaka ang plete sa jeep. 5 centimos. Gusto sa mga estudyante, hindi magsaka ang plete sa jeep sang 10 centimos. Wait, gusto sa mga estudyante, hindi magsaka ang plete sa jeep, 10 cents lang. Panahon ni Nora Honor, kag Terzo Cruz III, kag Tony Ferrer. Ila lang mga pelikula ang kumikita sa takilya. Hanggang dito na lang. Madamo yung salamat sa pagbasa mo sa akong sulat. Si Lolo Abraham, 77 years old na. Hilig-hilig din ni Lolo Abraham, no? Ang pag-istorya about chess. And I'm sure, up until now, 77 na siya, panda gigurugya po ni Ay. Sige lo, enjoy lang da, no? Kung may free time, kung may makita ka da nga makaatubang mo, pwede ka play chess, even, no? Ang mga kabataan, doon ka namin mani-challenge ang self, senior versus children or juniors. Thank you, Gid, Lolo Abraham, for your story sa amon sa Sininga Hapon. 51 minutes after 2, magarap pa ng balikan kay LP right after sa pila ka mga importante ng mga pahibalo. Ari mga simpleng pagiagod makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga kadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tao. Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sang pagkaon, kag masami nga himuon ini sa tiyon nga nagahanda ikaw sang pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sang kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sang pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
Ang tumandok sang Haro, Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958, subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa. Minutos bago magabot ang takla nga alas 3, si Rico may another set of stories. So ang matabo sini umpisahan ta today and tapuson ta tomorrow. Alright. Dear Tita Regine, hi tita, ari naman ako. Damo pa kuya balas ng iistorya. So first of all, nagpanamyaw ako sa mayong hapon sa imo, kasi tanan nga nagapamati sa kahapon lamang program, ilabinigid kay Lolo Dencio. Lolo, na-miss ko na mga stories mo nga makalilingaw. Abi padala naman para makaharakak naman kami diri nga nagapamati sa mga kwela mong mga stories. Anyway, tita, ang ini nga istorya nga i-share ko subong natuhoy ini sa journey sang love life ni nanay and how I felt about it or feeling about it. Si nanay ko tita, manag 63 years old na. Pero nagatrabaho gihapon bilang housekeeper sa Manila. Kay wala pa nakakita ang iya amo sa ma-replace sa iya. Paladis ko, kag palasing along ining nanay ko sa TikTok kag feeling young pa. Kag madamo ang iya followers, kag permi man siya naga-live, aba. So anyway, tita, balik kita sa iya love life. So dalaga pa si nanay, nag-obra siya sa isa ka food manufacturing company. Siguro tita, ang tawag, Arideo. Pero ko na lang pag-dawagon, ha? Sa city ni. Nagapang-repack sila sa mga biscuits, mga dulce, kag iban pa. Kag dito sila, nagkilalahay ni tatay. Dala sang sunlog-sunlog sa mga katrabaho nila, nagdayunay sila ni tatay. Ang sila ni tatay sa iya, na love at first sight kuno siya kay nanay. Sang magnubyuhanay pa lang sila, one time kato, naglagaw sila sa lugar ni nanay sa Capiz. Nahubog kato si tatay. Ano pa, ginsugo si nanay sang iya tiyo, nga si Binan ang iya nobyo, para maumpawan. Kag didto, natabo sila. Ha, te, bangod ka to tita, gusto ni nanay nga pakaslan siya dayon ni tatay sa huwes. Kay basi magbusong kuno siya kag bayaan. Ha, ha, ha. So mga edad nila sa to, was 21 si nanay and 24 si tatay. Sa to nga time tita, ang pensarasad to ni nanay sa ginatawag bilang pagpamana, ang di ang matawhay na kuno, kay amuin na ang nabatian niya kuno sa iban. Siguro bunga man sang immaturity niya tita
Si nanay, nagalin sa pamilya nga mainanggaon. Si tatay naman, nagalin sa pamilya nga kompleto but seems to be broken. Kaya ang ila ginikanan, not in good terms. Amo na nga sila nga magbulugto, wala man gawag sa pakanay, bisan magsumalangay sa dalan. So as time goes by, tita na notice ni nanay nga hindi ko no mainanggaon si tatay. Kung magpaangga-angga abi na si nanay sa iya, makuton ba na siya ni tatay kung ano siya. For example, mga magpasabak, ay hindi, naiya si tatay kasako. Well, wala na mahimo si nanay, kinakasal na sila mo. Hasta nga 4 na ang nangin kabataan nila. Sa gamay pa ako, wala gid ko kakita nga may ginangga si tatay bisan isa sa iya kabataan. Pero mapisan man ni si tatay, wala ga inom sa mga alcoholic drinks, only tuba, but he's not a drunkard. Kag wala ga panigarilyo. Sa sobra ya kapisan, Tita Reg, balaan mo ko na nung natabo, na paralyzed siya, na bedridden. Nag-complicate ang iya condition sa bone cancer. And after 2 years, napatay siya. Oy. So, amo na gali, no? Nga, no wonder. Sila subong ang mga mag-siblings, kung sila sugatay ko na sila sa dalan, why mas lagi sa napakanay, kay what they saw gali, no? Sa side ng ilang father was exactly the same. So, amo man na. Budlay man, no? It goes down the line kung kaisa, kay hindi bala mabago, hindi spagay, no? Kung amo nang imo nga namatan, what do you expect, no? Hindi nga, you thought nga that's the right way man sa pag-create mo man sa imong family. So, amo man na, laban-laban ang imong himuon. Kung ano to, ang imong namatan, amo man na, no? Ang imong ipasa. The same dynamic sa imong pamilya, sa imong kabataan. But anyway, we will understand more of this story sa ato ni Rico by tomorrow na. For the meantime, Miss Independent, ready ka na dira for Saturday. Nag lang ko ha, before 2 p.m. kadto ka na diri sa station, nalakasan nga imo nga ID ginpa Xerox mo siya 2 copies. Si Tuyang Ermitanya on standby na right after KLP. Magasunod man after Tuyang Ermitanya ang Provincial Jail and of course, ang Dear Diary. So thank you kid sa inyo tanan mga kabombo for your stories. Again, paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man isulat ninyo ina and then ipadala lang. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa gihapon, ninyo lagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. See you again tomorrow. Good afternoon and God bless.